Tawag na mo yung ano? Yung kape na yun, nasa lagayan ng plato. Nasa tasa. So, tinawag mo pala ko. Pray! Thank you for praying, Dalayo. Ako yan, yun. Ako yan, yun. Ulit lang yung talakay. Okay, mo mo ito. Inis ko daw, apat na puta. Inis yun pa, apat na puta. Ay. Pero napakatutor, no? Pero Ibakal mo lang ang produkte. Ibakal. Pinaport si Bakal. pero gamot. Ha? Pero gamot na bakal. Hindi mo. Gabus, hindi mo pati sa bronze. Waiting po sa'yo. Bakit pinaport si Bakal? At nagaya, sa bronze nga, labi ng ikinta. Baba, usual ba ito? Ikaw gusto mo yung aba. Kaya masabi nga paano ka balingin? Babaka sa Purapuno. Ay, Purapuno. kung doon ka makabalik din, ang ano doon, ang makubronsi, discharge, pag 2 kilo, doon paligid. Iba ka na yun? Ito magadan. Bakit madaling na ito na? Bang, bang! Bang, bang! Scout ka doon ka. Bang, bang! Bang, bang! Kubang, Magandang kung giray. Ganda ko yun o.
wait, Shirley. Really? No! Dalawang salita kinig yun. Dalawang salita kinig yun. Thank you for that. Diba, sino magsalita? Hindi ka na tapos tawag ng isang kaya. Kinig yun dapat sabi mo yun. Sakto ka mo din sa ano. Sakto ka mo din sa Anong parang boy? Nagdadaw ng ano. Bye! Ang malalay, tigrapa. Kasi mo ka din yun rin. Sabi ko, ano ko, kaya ka na eh. At number 3. $5.50. Have a nice day. Hindi ka na magkakaroon na makain. Tapos, kasi ito. Hindi ka naman dito tawag din sa ngalan. Ito po lang. So, ito. Hindi mo ako tatawag. Ito po. Basta ako mag-bio. Tita bio. Limak lang ba? Really? Really, your face. Lamok. Ito po din. Pagkapot ni Francisco, bagong DJ. Gawin nandig yung mga bubungarap nito. Okay, daw. Pagduro ko pa nito. Kasi dito, kumaya na na. Bubungarap ka sa May pangalan.
Ikaw makapagkawa ng grade. Hindi ko mo kung Paano hindi ko nag-upload natin yung family ko? Pero lako. Baka maaraw kaya siguro o lagi ano na. Inaaraw mo din ang vlogs bro. Dahil lang naman sinunod ko man tingnan ko sa Kugay, ikaw, nandito mga buho. nag-urot ko pa siya. Computer 3 connected. Computer 3. Paano pa Previous like version. itong moto? Naramit mo pa. Kaya, ako Siguro sa mga Siguro inanundanan ng sa mga inanay ko mga sinupis ka nito. Mga nating nadakot na Pero next 1-0. Hero mo to, kamay hero. Hero, yan o. Ano pa daw, ate? Pero muna nagsili naman sa sintonado. Ipasok na yan. Mawag biwa ng dungay ka ng tao. Uli may mission siya. Pray tama na. Pili ka na dito siya. Boy, mo boy. Ito. Parang ito. Medyo na di ba po? Parang ito. Masag pa si Jun. Pinawala po pa po siya pantay ito. Kuday ito. Di ba kung kapagaling ginawa sa kuya? ano mo yung taka? Iyo tata. Mana? Ayusin to. Mana na ito? Para exclusive mo buko. Tako yan, tako. Ang gulo ka makakasag na yun. Tako lang. Iya, men. Sunod ride, baga? Night, malayo. Alam mo, silapit malayo. Ako, kung malayo sila. Magkakaga na nga yun. Kasi ako na tentahan. Thank you for that. Thank you for that. It's raining tacos. Hindi ko panibago na ng ano. At medyo panibago na naman. Para tika
Pasok na yan. Pasok na yan sa ano. Apat na yan. Sa'yo mo gawin eh. Napro-respect na. Yung Ma-respect ka. pag tayo nag-ano, argan niya. Raymond! So, hindi kayo Ang laki mong sunggo ko. Isulado ka lang nga, mga sunggo ko pa. Isa apat na yan. Dalo-dalo mga yun. Ang malitak mo daw yun, Mary. Ano ibig sabihin ito? Kasunggo ang halit. Ano ko naman dito talaga may ginagawa mo? Ay, di ka Hindi ako masabot, Armen. Subantag mo ba nga? Pakita ko kung nag-aaral may subantag mo. Malat ka? Kasi, burbantag. Di mo aram? Gilbin? Di mo aram? Sabi ko pa sila, sabi lang sila nung palitan mo. Sabi ko pa sila nung kami, ano? Hindi na, ano, umilda. Ibig sabihin, kahit itong itapok na yun, natapok ko na lang umilda na yun. Hindi mo kayo itapok na mga... May, Ano, madali ang inapin mo yun, kita si ni May. May, ang inapin mo yun ni May. May! May! Uy! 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 Ako buka lang. Ini May! Nag-ano yun isang ano? Ang inapin mo yun ni May. Nagkakaranwagan ka mo tapos kilit mo May! yan. Akong pwede. Kidnap ni May. Uy! Buwan. Ano? Ano? Nag-ano yun si Yu ah. Uy! Uy! Ay, Yu ah. Inapin mo yun eh. Uy! Ano doon? So, kaya nagkaroon niya ba rin na natin dito. napaka mo talaga. Kira-kira, hindi ko dito. Ano, buwang man. Yung kataran. Parang sunggo. Akala mo sila doon puro. Kang bilong. Nakuha ko nga sulit na sa ano ba? Ano, ubos na di ako nagka-akbo. Ano tayo na ba sa dito? Saan mo yan? Ito kinuha ko ito. Si Dylan Mel. Kabay kang may natin Mel. Balte. Pero ba, Mel? Ano sa bagay? Ayun, ay. May buto ito iyan na ayun ka. Lagi ko nga yung bututoy ko. Oh. Kabakal naman ang ako di buto to. Aray. Tulad ng VIP. Pilakin mo nga. Ka-sniper man ito yung babakal sa'yo mo. Ay, bakit? Mag-in, kalabot na lang. Tunog na ang pangalan niya. Yan ako ah. Ay, Akol! Nakikita ka mo dito doon! Ayok ka, Akol! Iyan. Magkala kape. Okay, siko eh. Insimen? Pag kulang TV talaga nangangalango. Red, sika na magaling na ako na ano, na abilo. Tapos, Kaya nga, ay, puta ko. Makulog ka na sinugot doon. sika na nakakagi na. I don't care. Kaya na-instead na ako. Ayok, Akol! Aha, Ano pala sa ko. kita kasing buton? Tawag ko eh. Kaya kami. Kumalit yung bank ka. Lalo na kumalit Ito dyan. yung labaw. Inuha yung guloy.
Ito number pala. Kayo ka nakalit. Ngayon, Diyan ginatawag. Dog. Kaya ito ay 25. Ang dyan ka doon. Yung si Joey. Wala, si Yui. Wala si No, Joey. no, no, no. Ah, ito ang gawa. Tama ko po. Tulog ang bawal. At nalig isa pa ro. at matatapos. Okay, mas ako. $9.50. Have a nice day. At matatapos. Ako yan si Jimmy. $8.50. Have a nice day. Naku, yan ang pag-war. Really? Computer 2 and computer 4. Change places. Ah! Nakot ng gadaw ko lang mo ito. Nakano ba ako kay ni ka ano yung Ito kawat na ka? yung nagkakawat ka, ano ka, kabaka. Kawat pa lang kayo doon ko lang katuwang gido ako to si Bulina. Ano? Ay, napintan doon ito mga puso. Uy, kailan mo da, ano, baka versus, ano. Yung ano may para din mo. Ang bubunod si King, garok pang kalang. Hey! Parang mo. I don't care. You know, I don't care. Okay na na, Dok. Parang hindi tawag. Okay lang tayo. No, wala lang may BNP, no? Salong, hindi ko na naman na SP lang. Bumalik. Big May. Wala. Wala na, may. Wala mo ka. Ayun, nagkaipiyaw. Dito ka, nakita nga ako, eh. Dito ka. Ako yan! Gamit na lang na butero. Ano ko? Basta sa kuya ko. Dahil man ang mga grabe. Ay, nagdadala ko to. Hindi ko yun. Boss din na. Zero may balis na ito, Joe. May mga balis na ito. Bagong ito. 29. Baka si Tupi lang ini eh. Ako na ako ay para ako na One tray pa sana din. Pitsa, ano pa madala ba? Pitsa 15. Pitsa. 15 days na bago. One tray na rin. 2-6. Dati nga na eh, nagkarumbulan, nagto-2,000 sana.
1.8 nga. Ayan, tutok pa. Anak, yung nato dyan sa may ano, at yan o, sa may store, ay sa may shop, o spin yung, ay sa, may galot to, tama. Bang! Tupi lang malakas! Ang bintang ko na lang daw, 26 peso. Yan o, sa kuha. Gago. Sa Sodma, Magkano pa yan? at kaya ito 40 ako na. Sarong aldaw, 40 peso. Sarong Ano yan? 26. Ganyan pa sa naaga. Kaya asa. 40 na yun ito. O bago baga mag-ano. Really in your face. Ano yung talagang sito? Ano yung mag-hero? Sana o, yung tayo pa. Mali na ka mo. Sunshine. Ayun. Ha? CBCR. Iya. Hindi din, ano na, so, ano, so, ayam nag-udo doon na, dagunason. Ito mo kapatakan ko dyan. Agad ka mo. Tawad. Wala ka din itawad. Ang ano rin. Ano yung kawan na yun? Keep blowing. Adyo. Yung ano yun, inanong sa kapinong sa mga. Ano
Kapag na pa. Ay, hindi. Royalty lang mo. Pinakamukot sa ano. Royalty. Hey, brown! Dami na brown. Dog, kini na to. Ayun talaga. Hindi ko lumawag ba? May makawat pa ko. Wala na maka. Sino ko to? Alas bis na. Joanna na Rome. Kursi. Ano pa nga naman ito pa? Mali sa 1,2,3,4,6. Kursi. Wala ko na may hero pa. Ano isnipinhan? Ano? Kasi ito na na. Board. Ano, 147. Pinan. 147. Ikaw ba nakawan? Ano natrata no? Ano to, peg ko man? Ano? Peg lang. Peg na rin ko na. Nakalimutan kang sinayo pa ka. Legendary o effect ko rin. Ito ko mo. Wag lang. Uy, dami nila pa. Ano sa legendary? Hindi. Uy. Hmm? Okay. Mura. Ay, Wala si Dari ng pili mo rin sa Ano, nasa dabra na. At ka na dyan. Pakay ko. Santos ito. Naging pili mo Hindi. rin. Durasan. Sagre sila to. Si ano Pia. Yung gari mag-aayam ang pando. So ano pinipot na ayaw. At tidyo. Kanin. Ayun na, Dedeng. Tapos na. Paliwan ko nga. Inabong ko. Ayun. Ako wala dyan so daspan ayun ang ta. So, Sige. Uminapakal yun kita nga na. niya. Nata daw, ano. Bagong dito bakal pa. Yung kurano, sige. Ay, nayog yung payo na. Kung nakataka no, ka na. Durog ako kay Dra.
Masih ka sa kanila. Sige na. Dirig pa sa kita hindi. Ay, sumpa ko! Huwag ka mag-rasoy. Ay, naman natin. Ayoko lang namin nilamon. Anay si Joe, itakan ako. Anon! Ano nyo? Itong bugit ng pating. Bukal na rin ka sa lubang. Walang kaya. Ano nangyari kaya? Paano si Dave? Bako man pala inian ama. Iyan ang ina. Bako. Si Apple. Ano nga po ito may akin na sa kulong? Bako ito. Kapirang apple dyan. Luwag. Ano na ni Dave bro? Vlog! Yung yarang kupita ko dito. Nyo. Ito na nila sa halagon. Kasal iyan inam po. Yun eh. Ini nga kayo na Oh, iniyaw ni siya dati kan sa Dave. Nakula na. Nandakula na nila. Mayaman na ano dito. Ngayon ano na nga niya, may ginibuan ba gano'n na sa diri man ang black? Sa diri man. Nasa nagyaman. Ay, sa mga vlog. Ikaw Ako nga. nga Sa diri yan. Maliban naman sa kitikram ba sa diri. Ito ang sa diri na. Hindi pa siya kang sa dayo. Hello, marapak. Punta nga yun. Yung makot ka mo sa Jo. Nepira pa kita. Guys, nag-stress. Hindi ako nakaka-dermit na igo. Ew, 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 ew. Ew. Ano, ubus ka mo, Brad! Ikaw lang gusto mga dako na tinskog na thank you. Ew, ew. Da, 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 da. Ew. Tingnan daw. Sige. Oo na. Ano na ba? Clear fry. Yan pa sa siya. Ay doon nag-ano, Ako. doon nagbabagit pala ang dito ya. Cargador. Cargador Ay, sa Iya, yeah, oo. ang iba ng itsura. Lahat ng Siyempre iba na. Ew. Ako sa'yo, ano, mag-let-out ka na. Iba na yan. Ayun. Ini yung vlog ng Dakulong na nagiging. Dati abuin niyo. Simple. Doon ka maka... Yan ko nakikita. Doon ka. Ah! Nagamit niya pa nga ni cellphone. Cellphone bangga. Wala na. Alam mo, ayan na vlog ko. Kung malinaro ka, tungkol lang sa mga cellphone. Super wa. Ay, Siguro vlog tayo. Ano, kung malinaro ka.
Yan, kaya Yan siya namatay siya. nagsikat. Yan nga, ano namin. Yan. Ay, yung aking ina, dito yung nagsikat. Ito, si Ine, iba ko yan. Namatay ang naman. Nahiling niya. Nahiling niya Ine. Nagluluto talaga siya ng mga pagkaon niya. Tapos nahiling niya yung ate. Oo, nahiling niya ni ate. Pabalik-balik. Ate Tis po kapit. Ay, ko, ano. Tayo. Tapos, mas yang. Sorry lang. Babalik sa siya. Aki ka ni Mama. Hello. Mawag ko yung kamay sa Ay, iba po kamay. kasi ang ay, man-arap ko. Oo. Tapos, ako. Pero, Ayo. Nagpapakaon pala siya doon sa taas. Kanakay ko maganda man ang nagsasabi sa iyo. Yan yung siya nagsikot sa akin. Ay, ang nakulong na lang. Sinta namin dito. Sa ano niya dito, baga 2.30 noon. Yan. Dati ko yan, mga 1 million na. Yan pag sabihin mo mga 200,000. Bago. Karoon naman sa video. Katrabaho niya na baga. Wala na audio. Wala na. Pera ko na. Uy. Wala lagi po po. Sa tuwan ni kami mama. Kaya na akin ay kaya na pati. Harap ko. Kaya mag-aaral. Dapat kaya illegal niya ito. Dapat maghabulan mo. Oh my God. Oh, magsud pa ka mo duwa. Para mo duwe, magsud pa mo duwa. Ang duwa na mo ama. Dawat ka, dawat si David ka ba na. Dabawa. Para naman ako. Para naman ako.
Yo, mga lang mga pasensya ako mga Yo. Ako na kasi pinapili. Sige. May bakal ka ng baga. Ano yung baga? Tabana? Ayaw, pupunta kayo ng kahit na naklit. Okay, ako na lang. Lahat. Hindi ka mapawalot. Ako pa na yung sindunduwa. Ano nga ito sa iyo? Yun ang sa'yo mo, kapag ka sa kuya, umatay ka pa Kasi mo. nagaluwas kaya ito sa babak yun. Wala, no? Pero luwas ka. Ako pa na yung Go. Ayan. kalbo ka. Kalbo ka. Ano, dapat ito. Tataragin, magbubuo ka man. Hindi nga. Ito. Ano? Mainit itong malinala. Mga bisip dito sa mga ideologies. Ideologies kami niya. Nawasa ko ng gatsuhay. Nagmurong-murong. Yun na ako na angin. Mata mo yun na naman si Madam. Uwa ka. Ako na yung Oo, sindunduwa. Bagras ko, sila yung nagluwas. Asyaw na ako dito. Pawalan siya nga DJ. Ako na yung sindunduwa. Wala na, Meli ka pa na ito. Ako na yung pasira na rin. Pero ito tarap na ako na ito. Huwag mo kasi gitawang sa gilid. Ako na ako. Alam na yun. Ulit ka naman ako na ito. Ako na naman.
kahit dito. Anak ko, low blood din. Ito, third, pag para sabay-sabay third, ano ko sa'yo mo, third. Hindi ka man nagkakawat. Magkawat ka man. Yo, bota na. Pautanan. Pautanan. Dapat nakakailing siya na puro tangat sarang. Ang hayop na nito. Magtabga. Wala ako pagpapalik ko. Oo talaga siya eh. Kasi nga, naglalak. Yung mga ni kumita, pilar. Copy na kayo nga copy. Ako kasawan. Open man. Titignan nga lang na ino. Ako dyan na naitog. $15.25. Have a nice day. Ano yun? Balat na kami. Saka hindi nakakawan dito nakita. Kaya nga ano. Yo! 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 Ano ka na sila doon siya? Okay, okay. Abot! Nakabang doon. Mga marunod ang mga kalindo. Ano ko na tanong mo? Ano ka? Iyo.
Mabayad ka mo dyan. Alam mo, Joey, pwede ako matang. Ano ba? Kaya ang lugar na yun. Lang, pari mo na ka. Ay, kagi. Lima. Bullshit ang duga na. Hindi mo na ako nakakasa. Wala. Ang multan, ano mo? Ayan ako. Ikaw, nagkakaroon na? Dito ako. Nagkakaroon na kayo ba? Kasi hindi kayo guba. Go. Ay, naisip ko daw. Palikitan more. Ano Langat na. Hindi ka nakiklik ka. Luwang. Full sa top Wala 6 ka of mo. one. Bakit mo lang kayo? Pinadyo. Hindi ako magkapirak na. Ilan ka? Lahat. Ganun ka talaga. Mundo na. Do ano sa video. Woo! Kunin mo agad. Pero, Kaya mo dali. pati, back to back, pati likod. Ano mo nga. Babakalan mo nga. Kasi lang.
na nga. Ito na. Sa kanyo eh. Gago ka. Di kaya ka. Kaya ka nag-game ito, Lord. Gago ka ate. Kuya Rin. Lord. Hindi ako talaga tatawag, ama. No? Ayun. Ayan, tama ka mo. Kakadyo ka. Yan, takot mo. Wait, eh. Ano, ito na balita. Radyo, wait. Ano, yung talugan na yung nagigit ka na talaga. Yun ang tambit meeting lo ate. Ayos kaya ako sa taas. Takano. Takot mo na. Takot mo na ako doon. Dapat. What? What? Yung 30. Ito tayo, may bullet pa kaya nga, madaya. Ay, wara. Ito, ako ka nagbakal na ipangakap. Hindi wara ng bullet ko. Start na ito. Why? Nagubod din na, naigo ko. Hey! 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 Ano naman? Nakagray! Eh, Karapatan mo, masarap ang patak na ito. isa pa. Ayos ka. Hey! Una, three, four, ako. Yun, ipa. Hello! Hello! May kaabot. Tagay. Buko ka doon, ka. Tapon mo, badil mo. Hindi ko ang balik na. Balik ka. Oh. Really? Really? Sulit ko ito, masulit daw. Ang pangkut ko. Kaya ang lugar mo, angat takaw, yung nagkatago. Manadyo, buko nini. Manadyo, umiyaw. Ew, ng beses. Yan ka na, Jo, yan ka na, Jo. Wala akong shotgun. Wow, tama. Hindi pa mo. Hindi na. Nakarapatan na. Ako ito. Oh, free for all. CG ba ka? Ano? Ang may CG, ano si Betty? Ay. Sa kuya, baga sa kuya. Time, Jo. CG ba ka? CG, narat na sa kuya. Duwa sa kuya. Yung business kuya daw. Yan ang mura, Kaya. Nalaman ba ko
tawag niya. Duro ka kan sa diri kong account ah. Mamura ganyan Joe. Dahil dapat ka lang mamura eh. Mamura ganyan Joe. Kapalit ko na ako. Hindi ka lang. Alam mo, ang number ko pa sa nag-aaral na is Hayop na ako sa kong ano pa rin nga. Dahil ko kaya namin kong tenant ko. Mabitig ko sa nila. Dog kasi si Venus ang silid sa kuya hindi ko pa sa ako. Ang Canada. Magulat na tayo. Madali ko na makoso na sa kaya so lang nagpala. Ano PBPC hindi ka makatama. Ay ano stray ano daw stray pati na Uy, guma. O yun, nawalan ko. Magano ko rin. Kaya nawalan kibala na tadi ito. Dabot ko na pala sa bala. Uy, Hindi ka naman daw naman mag-gusto. tapa. Dandana dalan dan dan dan. Ano, gusto siya din Mari ako. mari Yung ano, mari. Ang na kita kami ko wala ko hindi ko. ano na ka? Okay. Okay, yun yung ano na. Ang number 3 ka na ano dash tapos ang number ko dash matapos paghanap o ang kuryente. Pwede mo. Hairshot! Hairshot! Puro hairshot. Terus ang buhay, nadudurog ko si George. Mo gusto lang taka. Gamit naman siya. Dali yan, nakalap. Kaya pag nag-permit ko lang siya dito. Sabi mo na late na yung stay. Sa right leg. Oh, yan na oh. Pamos ka pa man ha. Pamos ka ha. Mama. Ang mana siyang mana dua sa Sabi nila, tampak ako. Napadain ba? Sabi na galing ano, iwan ko siya ng 5. Or 4 na wala kami. Nung niliti na sa suboy ko. Madalang ko kasi hindi. Yung unang Di pa nga naigo. Mas yung ano ba, yung power ng pila. Ito, ang power ng electric. Yung ano yung hindi mo na pagpalitan. Nagagaw pa. Nakawawot ako. Ay mo, man ito pang style. Ilit ang gamit na sa dito. Nagawag ko magagawa. Bugo na kang bugo. Hindi ka na. Oh, hindi ka na. Bugo na kang bugo. Oh! Gamit na na, Jen. Kala ka, lumali na ako. Abong dito mo. Yung kinakalas si Gigigan ko. Nana ako ng baril. Wala akong mayo. Wala ka ha. Gimana?
May tao dyan sa loob. Dyan, kwarto na. Bakit ang espada? Anay, kinubar. Logyo ang ngayon. Dahil man. Ano sa luwan? Tago-tago ka dyan na ayos ka. Gago ang ngayon. Gago. Pag may tao dyan, Medyo. kapag may kanyang kuryente mo na. Ba't na tala pulot duman din ang kali? Bo, bangkor! Bo, bo! Bo, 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 ang kaboboan mo, loga, kaboboan mo, loga, $10.50. Have a nice day. Yes. Ayo, gago. Ew. Nako to dito luga, makaya ako nito. Sandida, lamot saya, pinyan Mapilit tayo. Wow, Ano yaman ng tao? really? Dalo pala, tapos nakit-netter ka na yun. Uy, tuog! Popcorn! Samoki, samura kamoki, wahiwaka. Chichi! Hey! Mas kalo sa tigib mo sa bahan simulator. Tingnan mo, Chichi. Yan ang bala. Riso! Ang bala po, mautakad, ang bala. Ganyan ang kalabuhan. Rison! Wow! Tawon mo ako. Ha? May pistol na sa daan. Yun ang Kaya ang bala nga yun pa. tayo. Siya ang isyo. Ew! Wala na gadan. Yak! Saka natin pag ganun ko na ba? Taiwan, namatay ka lang. Sakto naman ay pala. Ikaw ako pa sa imo. Suro ka cute ko. Hello ka! Takbo, ay ayun na. Nainutan ako. Lemon, Riso, bubo. Bubo lang, really. Oo, bo. Ew. Look! No. No. Mon! Ayan na, tapos. Nasa usuhay. Ala! Ay, kay lugar na rin. Oo, bo. Ay, kang bobo. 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 Saan ka to? How are you going? I'm going to house, you know. Tapos, Ay, Mon! Kunin mo na ng ano. Punta ko. oh! Na nakapalit pa kayang gumba. Nakasunod na tayo. Ay, Ang ma. laki ng pagkatalo. Ay, hindi tabi. Bubo! Ay! Malugaw ka daw, Junior. Malumaan yung ano. Yan!
Bobo! Ba't ang mga payin? Hindi rin po. Tulungan niyo sa iyo. Ini ko lang i-drop dito. Lugwan, ako ka nagibo. Mga taga, tulungan. Loga. Ano yun? Loga. Nawalat, no? Daw kayo, no? Nabaw, palalim mo. Sana ba kayo sige bunasan? Wala. Tinapot ko kasi mo. Sunod doon magkakaroon ko. May ito. Hindi ka na. Nakalis ka na. Matapos sa ito. Sabi ko niya, ito ito. Sa baba, kami ko ito sa pitaran. Daog niya daw, ano, litsunggang. Litsunggang ito. Tayo, lamat ka nga, Jay. Litsunggang ito, ito. Bumbo. Lunggang. Di Kuya Jun. Tumutong mani. Durog ang galing ga na pupuy. Magturupoy si Pupoy nga niya ito. Di na rumpo. Ano lahat? Yan versus yan. Makatol niya si Pupoy. Makatol na nga. Hindi naman nga pwede sa clan. Load ka ba mo nakakita ang bala mo? Ah! Diyos ko. Ang bala ka sa bating mo. Oh, ito ko na ba? Hindi sila punat na. Kaga ka. Maluga ang dingyan ka. Putangin mo. Nanlilikod na. Dala Jun! Putangin na mo din. Ay! Last kill ka boy. Man, gano. Ano nga? Last kill ka Come on, man. gano. Last kill ka boy. Last kill ka boy. Last kill. Trap. Yo, trap. Tapos nagamot ka. Di trap. Nagabo. Nagabok ka sa Di trap. Di trap. ano ito? Tura na, Jo. Ay, tura na, Jay. Di trap kami, Jay. Wala man. Tama daw kita. Ano to? Room 48. Makakawakalin mo na naman. Ah, naghanap ako mga bumba ko. Ano? Okay. Ay, kamakain. Lord. Ilang wak ka? Too much daw. One, Para kang tiktik. 1, 4, 7. Apa. Wala. Pagkakaroon ko sa tatarong ka na. Kasi lang magalit eh. Say goodbye. Kasi lang din sa magalit. Sige, bye. Alas na ba? Kasi lang din sa magalit. Ba't? Alas mo na doing. Kaya lang ang pangalit. Kaya lang naman ang piling. Uy, kuya palang gancho naging zombie. Papakalo mo ba tagal sa'yo yung kain kay Sos? Papalikan. Ang layak mo. Eh, paala pa ang ano, stay. Gago. Bagit man nga. Nagpuli ang ating gago. Butog ka pang sumbi. Ala, hindi kayo pa. Ay, kalaga. Tiga nga, Daily. Gago.
Kaya tagnog ako. You're dead, Olo! Yeah! I'm surprised! Wala na eh. Wala magkawat yan, pero tama scary, you know, scary. Scary Thompson. Tangay na. Speak support. Magamos ka mo sa pulo. Hindi ka magamos sa pulo. Gago. Hey Joey! Baby! Baby! Talaga tatapos. Baby! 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 May yung hype. Baby! Hello, baby! Hello, baby! Nawaran si Jo. Dumawag ko, nawaran siya. Nawaran siya. Ano lugar? Diba naman ano? Bakit ka? Ay, hindi nagsusunod ako kayo ni Madaya. Pero na siya. Muna kabot ito nga yun. Cute na nga yun. Ang cute doon. Ang wala to. Hoy! Uy, where you going? Uy, masinga! Ray! What happened? Anong what happened? Abot ka digdi, boy. Tama. Wala mo, otak. Cute. Otak, ha? Ala! Luga! Ang kalugaan mo, luga ka talaga. Ako na kasi ang nation. Lalo, paulokan mo sa nilirili. Binilo, ganyan. Ito lang ayaw. Ano ginagawa ko? Ayos na! Ay, sorry. Ay, sorry. Hindi ko sadya. Ay, sorry ka, bukawa. Ayos kaya. Asa na din si luga, di kaya anayo. Riso! Riso mo bono. Kang reason. Asa talaga ang hype yan? Mga tarantino Ayos ka ka. na. Oy, so, ano ko sa'yo boy? So, Neymar, mga pulo, Neymar, kapaman. Basta ka lang, mga sabi ko na ito. tungkol na hayop ka. Katang buong ko, yung tema lang. Neymar! Alam ko. Bawal ko ah. Oy! Ako na lang. Bawal yun. Ako, nanalo. Kaya pa na nga yun po. Parang mo kaya ngayop ka sa kanya. Ano ka na? Tangay, kaya nagadala ko tayong Sudurog na si po, pwede angat na. Langat na, no? Langat na, si po, langat na. Sultan, dati kami mo na si Calvo. Easy money na ako sa Calvo. Sa deri ka ba? O kapakar. Nagkarang ito. Tulog pa. Ano to ito saan?
Oh! Turo, no? Ay! Ano? 147. Ako ay na ako. Ako ay nauna. Sige, tigan. Kuya na lang, pinasubli sa kuya ni Kuya Jong. Ay, gati dyan duwa. Sige nga, puso doon ka na yun. Bago, ano yung kapag matapos niya na ano. Ano ba ako? Perang bepik, perang bepik. Dumo, bago. Oh! Champion B, champion B. Ano nga kung ano? Pakimura mo na kami. Ay, pati nakatutok mo tayo mo. Yung nakikita ko rin kasi papalitan niya pa daw. Grabe na ito, di pa ko sa akin. Pwede mo rin ito. Sige, tawag na ito natin. O, champion ka na lang, man. Uyo! Dito lang mo nabibigyo. What the heck? Wala akong nangyaragan. Tumbi ka, loga. Dayari, sabog ka, loga. Pwede ako tigtabahan. Sabog ka, loga. Loge negosyo. What the hell? Wala. Uwag na ka. Maalam. Okay, Kamangga kaya nga yun. hindi ka lang. Ang pinagpapal. Ang kayo na. Ang buwang patunay. Drawing mo sa lalji. Ito, loga. Ano mo to? Malak sa buhay mo. Chawari ka, chawari, mori. Dali, Taz, dali. Chawari, chawari. Oh, chawari. Chawari, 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 chawari. Chawari, chawari. Ay, kaya nga. Awa, ilang minutes ka na wala? Ilang minutes ka? Walang ganon. Hindi mo ako bumubuhat ang joke. Mauta ka ba, king tao? Nakalaga! Nakalaga! Marami naman. Lawa ka lang doon, Titi. I'm so proud of me, you know, you're so Lagi-lagi ni mo.
At least nawala ka, namatay ka pa. Sumatay mo. Walang ganun. Mag-iisip ko. Oh, si... Namatay ka pa, nabalik ka pa. Ulit ako Ay, naman. yo. Uy, natay ka na nga ikaw. Putang ina mo. But, Gago ka kasi. Eh, nadyo! Nadyo! no. Nadyo. Oh, sirang-birang nga ito. Dahil lang. Really? Gawat ng lang. Ganda mo. Diba? Uy, natin mga totoo. Uy, nga na. Lala ako daw totoo. Sabi na naman. Yari, di ko ako dahil. Putang ina mo. Ay, si Joey. Oh! Ay, si Joey. Putang ina mo. At saka kaya ba't bumba? Uy, kapos! Tong-tong daw na ka. Away mo na ako. Ay, Nasa ka kaya dyan? Nasa? kaya ako, Wala mo kay Rakon Manda kay to. ayos ka lang, Pops. Asa kaya na ako mo? Kuman. Nalasunod ka talaga. Ay mga nasa. Nalasunod ka. Sige kang kaya. Asa kaya. Maasa na sa narayong pa. Your reason is not available. Yes, may reason is not Please available. try again later. Baka di mo pa kaya. Bakit mo di ka matabang? Abangan mo sa baba. Aluyo. Ako kaya minatas mo si Joey. Abang sa baba. Tumas ka. Bumo ka. Paras mo kayang nagago ka. Kung sinabangan mo na ako. 11 seconds lang na kayo. Hindi, Makatay pa ako. hindi na. So, may mga super ka, Joey. Hindi ka kaya. Nag-live ka ba ba? Kaya, maliching. Ako maliching. Ako yung dang sumbi. Manan niya ako sa inyo. Mali. Wala naman ang demonyo. Kaya nga si JJ. Ay, kaya. Yung mga Tawas mo na. hindi pa. Hindi pa. Dito sa Jay, pistol. Uy! Mahal lang na piston. Uy. Si Paring nandito. Kaya na, boy. Yaw na. Sorry na. Pag tinamad ka. Kaya nga, hindi kaya turon. Bobo. Kaya pa ba? Kaya pa man talaga. Parang kawat, hindi ko may story na buhay. Alam, matunay na buhay, matubig ka. Ay, yung sana susok ka. Ano Julie daw ka, Tebong? Nasa ako ah. Tebong ka. Lahat yung Karawan na, oh. Nagpanat minadiretso. Bubo ka lang. Alam mo na papabuhay ako. Kapag yung agiray. Parang yung hype sa bago.
bye. Okay. Hoy, kiking likod ka na. Oh, dito na kayo. I love you so much, Joy. I love you. Nakasurprise na kami dyan, ha? Iba na kayo. Kung nagsusunod. Sabihin mo to. Buhat na eh. Asa naman tayo? Ikaw! Uy. Ay. Ten. Kaya kayo. Check na naman. Ay. Bad boy. Asa kaya di chichiching mo yan na may pang ano na ni ngayon. Umasa na naman. Bye! Ang gago biglang ano. Hindi ako nagbabating pa ka. Balik ka sana. Kung basa ka mo. Ikaw naman. Nagugot ka daw kung nagigit. Nagugot ka na kung nagigit-git na. Ay, nadamay ako lang. Nakakawag ka! Sa pagterte mo. Okay, may likod ka, may likod ka. Patilo, patilo. Pum! Putang mo! Putang mo! Saksak ko kayo! Kaya ka mo yung gago ka! Alam ka nyo eh! Dali, ano yung maulan? Ay, Saksak ka ito! Yo, ako na ko, Jo. Sino? Sino? Parang 6 parang 50. Kaya ko lang yung call ko. nag-16 tapos 17. Sige, Si Vicky, tapos na yun. baka kayo masundan din. Kiri? Ayun lang ang sitog. Tagala na ba ro? Sobrang magang hirap. Yawa ka na! Tulad! Di ka tugpara kung sa tugtog na ilimon, ha? Si Pega, tapos nagsusunod ako. Ay, limuwan. Tigil ako. Hindi mo na hindi na mapa. Lug, lug. Lug, uy. Lakon pa. Nakulong ko para duwa naman ka na. Ay, tulo. Bakit hindi ka kaya? Sa Dr. Missy ko to. Oo, 60 na. Ako naman nagkis ka lang ako. Ayun ako na nga yun. Hindi ka lang tali mo. Hindi ka Ah, mag-iwan. si mga itong si mga ka. Ang hayo kay mga nagsumbong. Bubo na. Ano lang ano yung matanda ba na yun eh? Diba ayan? Lahat nagkano?
kuhan mo. Ano na? Doon na. Lobot, hindi. Marakaw, gatulong. Ano ka na, yung gatulong. Magiging totoo, tuwa lang gano'n. Ulag ka. Hindi malas. Favorite song. Favorite ito mo dito, makain ko. Wala kang buhay. Ano to? Ginang. Kurt, at nagka-Kurt mo. Ay, puto. Kaya nga, tabangag. Maramulo ang mga tao, bubong ang barang daka. Bubong ka may kaba, para amat na. Ang barang amat na, di ka parambog. Para ka amat na yung, ang bukang sana. Bubong sana, para ka ka. Wala bang kabila? Anong duwamag ka ka? Yang tinaksak. Tinaksak ang barang ko, dambubo. Bubong barang ka. Oh! Zombie niyo. Yan pala. Ako naman akong hayop ka, ako na naman Mala. Alian ko mat na ini. Para sa naman sana. Grabe ka na pa. Saan ka to? Hindi ako. Sabayan kita magtaas. Buha ka. Kada na, umatat ka pa. Lahat na. Sorry. Okay. Diyan ka na, Joe, ay ano? Yan, Game. Kaya nga ano dito. Matarang ka pa nga pwede na tawang magpunta ka nga ba? Ikaw, kawati mo. Kawati na Jun. Kawati na. Kawati na. Di may kawatan. Ganun lang eh. Di may kawatan. Kawati na Jun. Wala kang kawat lang. Ano, Joe? Para ma kawat. Kawati na.
Ano to? Round 40 to. Nagkasadyo na. Ako na, Jo. Ako na nga. I get to defend so. Up pinakait pinakakoy ng jeep pinanggap-gap. Umpun. Basta pa mo. Kawawa. Ala asumala. Jo, ako madroy, Jo. Pero nga, taka-joan ang padroy yung sa audio. Ay. You know, Yung pantok ko drawing ko. Pantok na nag-go. Bandok mo drawing ako. Ay. Sa makan. Friend ko. Mo doyo. Kasi friend ko na sa akin. Wala pa Ano to. na maray pa ito Yung dapat friend ko pang ano. Friend. Lapis ka na. Lapis. Pagkadahiling ko, pero madam, hindi na pagkaan. Ang ano kami. Masasit ako ni madam. Ako pangit ko ng joke. Putol ko lang yan. Brati. Sabi mo, hindi madam, nag-ibo ko. Ito yung vlog. Pero basahin. Ano yan? Yan, yan. Ay, mo naman. Pahingan mo pa naman. Puro ba? Ako ba yun? Jadi, Jo, yung Jo na nasa baba, Jo. Yun o. Yan. Kakadanon mo kan si Jo eh.
Kahirap nga din ito. Ang tamo ko ng Julie, beautiful day. Beautiful sunshine, beautiful rain, beautiful joy, beautiful day. Ayaw. Pati ko. Awang kong hengkang kong kumikang Tangkong manatong Bulag ka. Ay! Ganda pa niya eh. Abanim! Abanim! Ito nga mo. Nagpipigyan yun. Awon, di payo. Kapag di mo dito nagiri mo dyan, no? Dito. No? Bakit mo na para makulay na nagugong ka na talaga? Kung nga eh. Anong yan mo? Uli yung mas pagkilo. Joy tanga mo pa. Joy na tika. Final slogan. Ayun na Joy. Ikaw na ka. Pasin mo kayo ni Joy. Inuura ko nung. Takan mo ba? Wala nang gulay na may manok. Mumukha ko. Paano ang papinta ka? Ano nagtatawag si Joy? Sino? So, ganda. Kita nga yung pusang pinuray. Kasi hindi matalingaman daw. Kaya mo? Yan o, may yung chart, vintage. Ay, saling. Alam mo na kung trade, ibabakal ko tapos sa iya kasi. So, kaya nililing ko ba tayo may yung chart? Ito na nakapili. May parang din siya. Ulag ka. Hello? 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 Uy! Natatawag ka niluluwat ko ay. Ay, tapak ka. Hindi ko tayo kanain ko. Alam ko niyo ko din. Uy! Yeah. Hello, kailan jebli ko? Ano Wala na? ko. Hindi ko pa kada. Ito yun. Hindi mo gila yung Don't you
Di, sumangin. Ano ko lang ito? Iyaw. Madami na yan. Dapat. Wala rin. No, ay, sigara ko na. Sarap pa dyan. Wala mo. Sila ay magtanong. Sorry. Nilulak doon. Bukati. Bakit ako naman? Hello, uy, hello. Totoo ba yan? Balik ka nila. Ate, dito sila. Uy, sige. Ako nag-order talaga ito niyo. Ano dyan? Magbalibili-bil ka na muna. Yung nalikot mo. Nilulak na. Bawal yun. Kung yun, meron ka pa yung alaman ito. Parang ko kapag Nag-click naman tayo. Black pa tayo. Sarang-sarang pa tayo. Clicker gago. Ay, Marawa. Ay, hindi mo na po. Hindi ka naman nagkakot. Ay, nabawas on. Bakit kami yan? Wala ka. Awat ka? Hello, wala ka na. Akot ka, Paul. Akot ka, no? May pang inabuke. Si Pedro. Pagtulog. Ay, nasim daw. Nasim daw. Nasim daw. Lago to. Ito nga yung pinakamanga bagat na kalaban na. Magpaligay, mga dati mga doktor. Levi, nasim. Nasim na ko yun. Sukot na mo. Dito lang ay. Hindi naman ang pwede. Awa pret, dari kita mo. Maliban ito, naging matuto. Sa mga karinta niya, sa may parang yun, ano no? Hindi na yung bukwan yun. Ano na si Kuya? Hanggang kasi po. Sabi mo, nagtap. Pag lagi siya ako nga, Pasan pate. Thank you yung gusto pag-aaral. bilang ko malaki.
Parang dito mga guys. Ang height, ang sikat na wara. Ang kimi ka nga, ibig yun siya. Ang, ba't kaya ano nga, kaya ilos natin palubog. Wala na, ikaw po kaya kayo ko. Hello, kasi ka si Kiling. Natambo ah. Baka nawag ka ho. Ano dapat di pa nga kiray na dito na yan. Kima na pa ka. Alangan man. Ako makain nga tayo. Gajian ko lang. Ikaw pa na ito. Akan mo na ito. Gajian. Yun na mo. Yun. No, sabi. Then, kulang. Ang kusog ka nga ito. Ano na? Ubus ang ayip na sabi na. Nasit ka ng oraw nga tigray. Tapos na ka. Ano? Ano? 17. Have a nice day. Halo yung ito. Halo yung. Nakulong kayo pinag-ano mo pala na. Madam. Yan naman ang Karok man ka na. Bubol. Uy, ano? Mas maganda. Di ay naman din. Kilala ko ako sa bagay, tumiyak ako sa Ako nga tiniguro pa. Dangerous na nga ang ano po. sumama sa bagay. Pati nga siya, magkumbat sa ako. Orang na ano pa sa direktibo pa. Ang pani nga ni ngay kamura kung sa abot. Nagpul ina daw nga style ko dito. Mura ko ng pani sa abot. Garo ba kami nagpo-control? Yun ang hindi sa mga yun ang parang na
Wala, sarap. Wala, madali, sarap. Matawad siya ka, matawad. Matawad nga, parang bali, matawad sa lang. Matawad sa lang. Hindi mo mura pang matawad. Tatap na. $17.50. Have a nice day. One. Kung nga na, Joe. Ay, man. Ito yun. Wala ko balik ang ako. Hindi ako sa Wala ko. Wala rin ko! Nagatan ko na iyon! Oh! Wala. Ngulit, iba kayo. Tama, namin ito. Bukan aku nak kamu masak apa? Saya dah itu pada nor, saya cek pada, saya dah itu. So, bakalan na lugudo bakalan na pinto. Kaya saya gitu. Would you make it illegal? Very hard. Video ako daw si Simon. Mama, tuloy ka malawang tawa. Daw lasig na yung daw. Lasig na. Mga dili. Ay, Nari ka na. Mora na sa ulo. Dahil mangyari. Favorite yung bait nyo. Pwede sa nyo, Jeff. Goodbye. Adios. Okay. Oh, namimiss ko na talaga. Cellphone.
Parang, Wala na siya sa rumah. Ano po? Tilapia? Sabaw? Sabaw? Sima? Baka sabaw? Hindi ka matis? ah, nakita ko dyan, wala ka wala na tayo, no? Ano ka, Makasit sa number 3 on. Hindi wala pa sa On. magputsa ka. Makasit sa number 3. Hawak ka man ah. Sa number 3 po mo. Hindi na ako. Makauta mo? Makauta mo? ano dyan? Ano? Open man. Umalikot ako na. 10, $25. Have a nice day. Hindi na matawag. Level sila. Computer 2 and computer 4 change places. Doon, lilipatan mo, Okay na sa number 3. $1. Have a nice day. Lilipatan mo. Pati nung groy. Kapag pupunta kayo, pangalan niyo. Ako kayo na. Paano kayo? Nakakinilabo ito sila. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Computer 3 and computer 2 change places. Warang kawayo mo. Okay. Umayak ka ng teror, tapos yan. Magaling password. Hindi ko ano? Namin ako sa mga. Oh,
kasi may kuta. Ay, nagdala na kasi. Nag-lost ko si Jenriton. Nagdala na kasi. Ulo ko na eh. May problem na. Open for open talk. Small
2 has previous version. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Para di
Iba ka naman ng computer. Iba ka naman ng computer. Iba ka naman ng computer. Opera alag ka pa dyan. Ako mayroon ko ano. Tingnan mo. Sabi ko dito ka ang buko sa opera. Sabi ko. Yung oh, oh, hindi mo po kayo sa free. Computer 1 is still. Ayaw mo. Computer 4 is still. Ayaw mo na. Wala ako.
Queen, basta dati talaga. Ang yung puta rin na lang mga pagkakalbos na talaga na mga ano, mga boy. Agad ako tawag din. Ibabalik ko dati ang mga hindi ano parang bibili na yun naman. So, nakaya ka na pero mo ba ito? So, Tama na rin eh. Ilagay mo dyan. Huwag na. Dito, ako binakal. You are a trash. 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 yan ang tanto sila sa teman ng mga lugar. Wala pa ka dito. Ay, ipos na ka sa'yo, nagamot. Kung saan sa'yo, email lang po siya dapat sabi niya. Nandun sa Manila, nakalapit na. Email lang po siya, may kano, ang pulong tao mo. Kaya nandito naman siya. Ganyan, get money. Para tao na get money, so nakaibig. Walang mas. Pero baka bisa kunting na, masalaray. Ay, hindi pa sa mga din. Ayun, Napadouble space. Pinarapsi ko. Eh. Pinarapsi.
Hindi po. Kayo ba? Ano ba? Iya. Balikan ko na lang. Sige. Ano ba yan, no? 30. Yan din natin. Landscape. Taro ka. Patayo po. Apa tayo ni? Sige yan. Kung gano'n yan, ano ba? City. Computer 4 is still. Kuya, pahiga. Masasunod ka na. Computer 1 is still. Nasa ka ito kasong view. Nagbuwa na ka. Ay, bagong pag-yun na to. Ano? Diretso.
Computer 4 is still. Uy, no, alam mo. Kaya pa kanina.
na to. Yun. Dami.
Teka, bago na po. Nagkakakalaro. Ha? Nagkakakalaro na. Teka ka ba? Uy. Ano ko ka dyan? Kakas ko eh. Ha?
Malis na ikaw sumay na. Sigalo na ka ha. At nagsato, anak ba? Open mo. $10.50. Have a nice day. Martins. Ay! Ay! Client ko?
Ano, dito. Eh, wala pa rin. Dito tumawag ka ng studio. Dito. Lower two na. Ano, sikat na naman. Dito, dito. Dito, dito. Eh. Wala. Wala, ano po yun? Kailangan ka ng gusto kong pambuhay na badyaw. Hindi lang mag-awal buhay na kung pag-video. Kaya mag-ako. Okay, guys. Nagkakakak lang mo yun. Sorry. Sorry. Kawakan mo. Kasi hindi mo gano'n. Kasi lindo. Kada na ako. Dami. Ba, dalawang loro. Kanya-kanya. Hindi ba? Seryo ka ng oh. Really, guys? Bakang bigulo ka. Really, guys? Buwa ka? Pero dito, pag naging ano yan, hindi pa lang natin. Ako na na yun. Ano pa? Really? Nagtanik? Isa na di masunod. Hindi ko na ako. Bakit yung papa? Sulumoy! Ano ba ito nagagamit? Ano ba manailing? Itigilin ko. Anak. Madali mo buwan. Huwag yung kadakano. Really, okay? Have a nice day.
Thank you. Zero ang nagkakawa, 1 million likes. Zero ang nagkakawa. Uy. Hindi nga, nagkakawa. Yan.
Makawat ka, no? Makawat ka? Makawat ka, ano, Iman? Makira ka, di kali ka ba, wala di? Makapira ako, makawat ka, Iman? Ay, wali ka, Milo. Angat mo, Milo. Ako, Milo. Iyo, no? Makawat ka. Ano, mahal naman. Magkali, oh. Oo, boy. Ay, kali. Nagkali. Ikaw, bago po. Sino mo, Troy? Sino ako? Level? Roti. Insay ko 50. Roti. Parang ano kami suwa ko. Nabutan pa pala na ako. Hindi ako katapos. Dalo. Hindi. Ay, mato. Ano daw ko sa'yo, Matino? Ay, manda ako. Ikaw, makawag. Wala, hindi ako makawag. Hindi pa ako. Ay, malat tambay ka. Paano ka? Wala lang. Or kung ipapasa dami. Ipapasa dami. Ang nagtapos na, anong dito siya nagtapos? Itong sukaliwa niya sa ano. Tatawag na ka mo. Skill John. Yukon. Parang pamintay ko ko. Manay. Pagpulutan yung ganito. Ano yung pagpulutan yung siya? Salo. Yan ang mga ano. Terus pahit. Makasuntak sila. Ang buhay mo? Baka di ko mapayat ko sa na ano lang. Parang kukurot bata ko ay ano. Roblox. Sanay na ako mag-ano. Mag-robot job. Automatic na ako. Dahil nagkukontrol para deluxe pa na. Tapos dahil yung sa ano. Mag-movie. Hindi na ako ano. Pag malux ako nagkukontrol ako. Nasanay lubod ako sa ano. Sa ano. Ano yung tinawan lang doon? Oo, yung Pakbang kami lupa. Oo. Ganda pa pa yung papa. Ganda kami. Pangadua. Pero dito na sa mga oras, naka-tripid ko.
DJ. Lumalawat ka tuloy. Hindi ko si Dudol. Ikot sa inyo si Dudol. Diba? Ano ka pa kalikan sa restaurant? Tinauman pa? Isali. Malolo. Mas da ka mo. Hindi ko ito ano. Patuman ako sa mata ko. Ay, di ko ano sigulaw na araw. Sorry ka ba? O hero ito? Bakit ba ako nakatuwan, Mars? Ha? Yan ako nakatuwan. Ano? Lagi kinikinig ko. Ano sa tikparagi? Wala yun eh, itong practice lang. At hello? Ilan ako dito? Ikaw na siya. Alis ka lang mo dito. Kita ko libre yan ito. Wala naman ito dito. Ano nito? Ayaw, taga sulilo. Ubus dito. Ayan. Ayan. Hindi ako panood dito sa Rablo. Kasi dito. Kasi ka din. Nagmaray ko. Ito taga na mo. Bakit ito? Kasi ako mo duwa ng screen. Kasi ako nagkalaw. Hindi ko kita yun. Kasi nga, TV, TV, Okay, may ano, may pang ano sa'yo. Sa iyo mong pagkahay. Dahil mo na kanto. Bus na. Tama na. Super ay, ay, Lord. Sige lang, jeep pa to. Ay, Mali, meron ko sa ako. Ano yan lang, meron ko nalagang.
Yun na sa take out sa piso din. Oo. Ano? Wow! So, ikaw nga yung quiz. Pagmasang mo yan na. Abo. Hindi sa tao yun. Wala kasi. Tanong. Isang ingat. Pagkatuloy lang. Tanong. Hindi mo yan. Nasible mo yan. Alipin ko mo sa ano. Sa dalawa. Ulit. Ano? Dito ko rin kalitin ko pa kayo. Gawin mo nga. Urati! Magpira ka, magpira ka. Magpira ka man. Ikaw man yung kayo dito. Matak, magkadang ka. Wala ko pa, magpira ka ba? Ang number 4 ko ng stand. Stand. Okay, pa natin gilimit. Kaya ako ako na. Iwan kita. Ako yung mau bakal desain nanti. Ay sa ano kasi kaya ano, wala mga una sa sakuyang living. Susbuko ako. Ako pa. Oh, malapit. Wala, no? Kaya ginawa si Pwede, mga pindot. Oh, she right, bro. Alias ka mo ano, But. lugi ka do. Ikaw din makapalit, hindi ko marami. Ako rin nagbaado sa iyo. Ngayon, paano? Dahil mo, hindi pa kayo ano mo ba yan? Diba, nagkaroon ko. Matulit ini. Iba lang. Ay, di ka pa mag-sing ha. Maski pa, dengan pandang dengan ibu. Ha? Ano nga ni? Kalabang ko na, so nagamit ko lang ko. Nakumbukan ka ng ko. Kaso nakukumbun niya mo lang. Yung pakadumanon, so nagibukon na yan. Ang iit, kaya tumakaduman mo na. Kaso nga ni. Liwin mo pang kasubahan. Liwan mo. O yan, ang ganit ka lang. Gusto daw wala pa. Uy, alam ko siya. Kung mga yun. Ay, sige. Ano, kawal mo dito. Hello.
Ano na ba yan? Dahil hindi ko gusto. Ati May, parang kabakal sa brown. Parang sa ama. Yung pa may lang kuha sa palamen. Hello. Ano pa parang tayo slice, no? Master. Slice something. Level 80 dapat ang makaisip. Ako yung bawang na kaya ako. Mapaan. Napatsin. Ano yung pa? Sarap lang. Ako, nakabuli ko. Ano ba ito tawag na wala tako? Ilapin mo ko. Ilapin mo, di ba yun ka? Ibin, nato sa nakalakas. Pwede ko pa ano ba? Di ba yung ano? Ginawa lang ni Papa yun. Ati na kita mail, pagkatapos ko mail, ano, pamo mo to? Pinag-shot. Adi mail, mapera ka, para 5. Nadadit niya nga nagpapan. Ako lang kayo din namin nagpapar. Anigabaw pa nga yun. Abot na ni Milo yung level ka nga lumiyaton. Ha? Abot niya sa level ka nga kung sorry nga. Hindi. Hindi namin ka nagkap. Ako mga nagpara. Wala naman ko tapos. Makupili ko na daw. Basta baga ko magamit na rin. Basta makusog ang ano mo. Pero niya, ang dipi, ano, straight. Maski makusog. Kasi hindi kayo makusog na straight. Kaya daw ano, kahit na natin pera. Hindi kayo itong kung dagal kita straight. Nagawin niyo ka, market ni Junjun. Pinanitan niya, no? Dahil ba niya, araw na makulog. Tulog kong gamit ni Junjun niya. Albert. Ay, kung lalagyan nga. Ano? Nilatak na! Marami yan. Kapuptik. Bakit kanigis ng perforan? Gusto mo din ka makawa? All the time na nag-alcohol yoga. Pag-api ko na lang sa Cebu, boy. Ako nandun na sumunod. Makulog na lahat. Kaya ngayon daw ko ng Nixon na doon. Inaanak ko. Tagaan mo. Tawin na daw Nixon ano. Nixon ulit ka dito. Nixon kolon. So, daw galing din ako ko yung Nixon kolon. Yung binibili ko yun doon. Ako, kalpas talaga nga. Tumalo, yung bukali ka. Gusto mo ito? Uy, ito ko nga yung politan. Ano pa ang loro ko nga? Tumas, at ipisan. You know, ibigay ko nga na nagkakata. Bigla ka.
Ay, nag-arte na yun. Saan? Kada na. Yamel, matitak pa sila. Dito na lang kay 2 hours, dito ka to, dito ka na. Oto, dinimila ko naman eh. Rainbow ako, ako ay dinimila ko naman. Ikaw ay natulala. Lalagan din ito man, ano, ang daliwan Level niya na 150. Kung mga nagtawag na kuya, magkagal may iwan. Gawin ko sa lang ka. Ano dapat mo ito? Ano ito? Ano sa pinyo natin ay nakikita na yun. Gawin ko nga ng buhon. Nagraralag kami yung pag-iin ng babi. Then mo, may sting na lang sa litong dati. Baka, tama ka lang. Mura na. 5 million. Yung, gana ako para ka nga. Ano na siyo. Ako yung para Martin Martin Martin. Ako na nga yun. Nakon. Uy! Makamdi. Makakdash yun. Kasi mapahap. Kasi mapahap. Ano kaya? Yung mapahap. Bigyan ako ng oras ko. Akan sa mga. Dati nung patulong ko sa anong pagmahap. Ha? Sabok mo. Ha? Ha? Dito sa suway. Ako mo gusto. Dito ay kasi mag- ganun lang ako. Ang sa kanila. Palulo mo ko nito sa Please ask na po. Katawag pa ako po. No. Mali pa nakuha mo na yun. Nakalugin mo nito eh, ha? Request? Kaya mo, baka lang ang napulong ito. Wala. Oh, gumagang practice, pinipal nila, gano'n ng betoni. Tapos pang-stand lang ng baho. Ako yung half plain, half tone. Ako yung hindi. Dito nga sa mga Hindi yung yun ang may-ari sa ano. Kadali daw G. Ayun nga. Saka. Yes! kaya nga, yung practice. Ano ba makain mo po? Mga dyan yan. Makain mo ka. Makain pa sa akin. Sige, man sa'yo, may makulit. Ako yan, eh. Wala mo, 100 na ito gawin mo. Ako yung ano ko sa'yo. Basta tata kumagamit, kaya kumadaan. Matandili ka mo. Si ano nga, si Engineer Ro! May nanara si Sidi ka sumadip. May stand doon ba na yung nakarangit. Wala daw ka namang kalaban ito. So, yun nga, hindi ko yan na red sock and high five. Dahil may kama ka. Ayun na, pwede ako. Pak! Ulo.
Ganang kasi. Wala ko na nga dito. Wait, pa. Naiba naman ito na sa ano mo. Ayo. Palit ko na. Only. Ako na Kaya ka na nga. Sarap yung bitay. Palit ang kaili kung buong ay kailas ko. Palit ang pambungag. Lalat nila. Ang liwawan nito. Alis ko ba mo? Ako naman. Pa. Hanggang alas 10. Pwede ako takita din kasi makita. Mama. Really, your face? Ano ba? Nakasakan ka. Bakla ko ako. Sumaka na ako. Ano lang? Mag-elevator. Mag-dash ka pa lumusot. Mag-dash ko mukha niya na lang. Ano? Kaya yan. Ako nga, din. Napadash ka. Sobrang nahin. Nice one. Elevator. Paano? Alin ang ano si elevator ko? 1, 2, 3. Wow. Ay, mamay! Kaya, pasok na lang. Ay, ito mo. Ay, dali mo ko. Wala lang. Oh, kaya ba ko yan ang lawak mo? Ang sarap ka naman. Ay, makabit ka. Tapos magpapalak ko sa ganun. Tayo. Ay, may pagong? Oo, kasi marami. Bakon! Doon, libito. Ang puso sa kayo. Nos! Ay! Nakalabang ko yun o. Bagos? Ano ka din, mail? Ano ako, din ako? Okay, papatulong. Kaling ko, mag-yung. Huwag ka banon. Pag-ulit, eh. Ano ka, alis mo? Ikaw sa nasubo. Pero daw. Makaipon ka raw sa deck. Coffee na nagdali ako ng coffee na. Nakulo ka sa paglawa. Oh! Uy! Sumalok sila mga country ko. Madali yun sila. Ako yung mga gano'n. Pagdi na ako. Ano? Hindi. Paano si Panangay? Mo, padipid dito ka. Pili mo mga Oh, may kaso lang mabagaling ako. Sino naman? Yun o. Paglap. Paglap. Ano ba alam po? Sakang kayo ko sa arawa. Paglap. Parang mga. Zula ako naman yun. You!
Yung mga Diyos niya para dua cancer man eh. Nakakapagod na Ay, Nagnaman yung hindi na ma. Just pero Sinapong din. Ako ko na Andre, good ko na rin doon sa loob. Dumaan doon, latak-latak ko rin doon. Napit lang kami doon, parang tag-school kami. Wala mo sa nagsarabata, mga bakla, mga style nito. Sabat magsan doon, sang nga. Puro mga bakla. Karayo lang sa mga bata nga mo. Puro sa pati tarang. Tapos matapos baka naka boss. Last eight. Paglabas mo. Positive. Oh! Ay, nananahin pa raw. Ito na ako sa iyo. Yung mineral. Udeng ko. Pabalik ko. Tatandaan eh. Pabalik ko na rin. Pagdindi ka. Vamos. Ipapasplit ko. Gagawin ng lahat para sa sinto. Ikaw wala ba ni James matugod ako? Tapos ipapasplit. Pinagtag ko pero di ko nag-ihamin ko. Sarap pa. Ayan, no way. Peter! Luting mo anong bulan, gas. Gas. Parang kala na kami dyan. 1, 5. Sarap pa. Gano'n ka? Ano ito? Ano level yan? Kaya na siya mag-aaway. Awayin mo siya, wala. Uy, tinapunan ako. Mata-mata, kumang yan, oh. Okay, gusto mo kita. Huwag ko natin ito. No. Ito. Ang sila. Wala. Anong
Ang pira, ang pampuri ka na. Kung balik ka sa akong pamilya. Makawat ako. Mapalit ka Anong same? pinag- Akala ka. Ikaw na siya. Ano? O, siya. Isa. Isa. Isa pang ano? Ang ano nga eh. Tagalas eh. Asa mo na ako daw? May swimming pool. May swimming pool pa duman. Ano gusto kami duman? Baliktad din daw sa mga. Maura, gusto ka nila gawin yun. Hindi, gusto natin niya. Gusto mo. Diba na pa iba. Kailangan na. Magawin na sana. Hindi masana. Ang tubig ko, lopon. Hindi na. Out na sabi sa number 4. Open man. $7.50. Have a nice day. Sabi sa hole. Yaya bullet. Makan mo na lang. Pero kung makagat, oh! Ikaw, kumakan na ka. Yan naman ako. Ilaw na daw. Kung tarap-tarap. Ito na lang matiguro. Ang gawa na na ako, no? Para naayos ka, pagkalat na kamay. Una nga kung ano, nakadaguto na Why tayo na ako sa phone? R, N, A, B, Guns. Dapat para 24. Yung minakit. Pero, Sama kayo ako na. Gagawa, bumba. ako mo na. Ayaw ko lang nakatulog. Baka kaya ko lang ginagamit. Sa kuya, no? Hindi namang part. Bakit masabog siya no? Bumakal niya masarap. Siya po nagtagpul. Ate siya, ito ka mga bata na nagtagpul. Kung nalambat ang ano, parties of the
partner. Ano doon, makikita. Nagkakaan. Kaya, wala yung nakakatuya na yung tao. Abado. Yung masasabi. Nagkakakaan sa namagpahal. Yan na. Umasabi kami. Marangay, lumatang yung. Yung nakakasunod na pakasunod ko. Para makikita ko. Nagpapala ako ng yan mo ka. Kaya nga. Kamasin. Kamasin sa buli. Masin. Kamasin sa buli. Liliana. Pwede mo pala ito ginagawa. Wala makawa. Oh, siya po nito. Ano daw kaya natin? Ay, hindi. Ini. Bakit? Saka yung puso mo nga sa Pag nabos mo, 20 yung bumba. Nagagapo ka siya. Kaya dapat ko dito. Ang pati ko doon sa bakit hindi doon? Ito ba nga yun? Hindi ko na. Ano ba ang plano mo? Pag nakikita dapat sigurado doon mo kasi ay makita mo sa na. Pero kung dapat yung Kan, tinay. Ano ba ka nag-play? Naturugan ka rin. Nakita ko yung mga gusto ko makungan ko. Makungan ka. Asam ko lang ka. ay katulong. Ito. Ano ba? Ito ba yung mabilis ka ba? Ayaw mo. Okay pa ako. Salamat ka. Pagulog ko kay ito. Bilibili pa ko na ng people. Purong bati nga yun. Puro ko. Ginawan sa biskilo. Nida mo nga ito. Aray, sa ulo mo. Ako, kata, wag lang ba po? Sana naman. Holo, holo. Ano ba? Lino! No. 70%. Ano? Kumar. Hindi yan. Oh! Wow! No! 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 No. Uy! Oh! Ang mga ito, tignan mo. Ang mga bakla. Wala. Oh! Managbil daw sa klan. Ang ba yung example ko? Kasi ano niya? Itabas sa likod. Wag. Nasya. Yaw
Adog, Lawa ka na. Pwede ka ba yung kitchen? Ay, kung ano. Dugo. Ano? Oh, you like Marami ito ta. Makalit ka. Okay lang, tawag ka. Ay, nabigan niya to yung... Yun na, di ko na gusto ko na yung gusto ko bino. Ano yan, ang life ko na naman na yun. Pansin ang kangayo. Yan ang kangayo mo isa. Ay, ito na, pansin mo yung ayaw. Ay, nasubis. Mga libig na nagkawa. Wala ka daw nga. Muna dyan po. Yan. Ito, nasa natin. Tagatandok siya.
Parang kamata ka ng susunod. Ano ka nakawag? Third. Hello? Hello? Anak, no? Anak kasi rin yung ayos ka. O baka hindi mo na. Yun kasi na. Ang gago. Yeah, I know it. I know it. I know it. Ay, di ka ba mo? Ikaw din mapapili pa rin. Alright. Hindi ako. Ay, labi-labi mo dadaman. Okay. Naman ka. Para hindi ko sa Sabili tayo. ano, masarap ito. Ito ka muna. Sa tawag yan, ano, hindi ko naka... Oo, kamakapit na ako. Alam nga, daw ko mag-isip. Daw ko na nakasisindi. Ibi mo tayo. Gago. Makapilayo. Pag madurog ka, nawalmit ka na.
Pag-lusin ako na dyan. Ha? Pag-lusin ako na dyan. Tapos ka din. Ayan na ito. Sumusun ka pa na ba? Dahil ko siya ulo may nabibe. Ako nang gagawin ko ang panilis. Nagilid ka, may ikas ay nalito. Ang binanda ko na yan. Mainit ko. Hindi ba kami magkuha na? Ito pa ito. Ay, 30. Back to back. Tidak may bugang papel. Tinali. 20. Porto sa gatapos. Ito lang nga ito. Kaya pala, kakakibal ka ito, alalo. Ang kibutan mo. Ibala na nagkawang. Isibutan na si Pinon. Kasi yung pumal, yung sibutan na. Buba nga yun. It's just like the Constitution protects everybody. It establishes different branches of government, legislative, executive, and president. Harap ka na lalo daw ka dito rin It's executive. The president is the chief Hindi mo executive. nabigyan ng gano'n. He holds the power Kaya ko na i-wait na nagawa. Sabi ko na kanya unabutan mo. Ikaw ang sinalita para po. Kita magsalo ko na pagkakula sila mo. Guaba. Guaba. Kung sabi ni Tito, Dapat burmang ka ako ng ko na talaga. Yun na, burmang ka din naman. Ano yun? Ulo ng karabang.
Madali lang, sunog. Ano ka po? Padua na, padua. Pero dyan po lang. Science, Tawan. 35. Ito ako nga po. $5.50 on Wednesday. Jake, masusunog ko, Jake. Hindi na si Jinin Ben. Laina, day pa nakasaod. Wala pang saod do. Ayun ni pala. Piso. Ang suriyaw na ito. Ay, sarado. Ayun, sige na. Ano? Spicy chicken dot. Karin dyan, sa imo. Mapira ka din. Okay. Mapira ka. Minuti ka na taong minuti mo. Ano mo yun?
$5. Stay.
Parang kaya may likod ng paan mo.
Niloloko pero yun, kapandok mo doon. Pero ka din, matayin ka ka. Yan. Pero tuloy yung matayin. Bangunan naman pero mani. Iyo. Diyan nga na si talaga. Yan, wala sa balik. Hindi mo inayos. Baka mga tika, boy. Hindi birthday niya. YouTube! Nagkakakot! Nakaedit ka na. Sila din. Buta pa po. Diyan ka. Eh. Balusin mo. Yung mo. Asin na.
Tatartiyan kita tan. Isi butuh-butuh artiyan sa kamukir dia malang kecil. Mau kau YouTube video mana orang begini? Ini Instagram. Titanic. Ito dugo. Lingat. Iba walang. Lubok ko. Lubok ka po. Okay, yung sabihin. Would be. Baby. Baby. Ito bisa. YouTube yun na din. Huge. O ba kay piso? Nakul na kasi na kayo din. Alin siya mo dyan din? Ano, exclusive. Huge. Milyon. Tayo. Alam nga, nagugas. Ay, ipagas-ugas na. Makasaw naman, parang hindi ka nakabuhay. Masaan mo payos. Pero ba na nga, Yung muna ka to si Uno Boy.
naman kayo. Ay, kaya ka pa. Shit. Dati ka nang wani sa Ay, dyan, restaurant na rin. umaga. Tapos, Wala naman sa piso. Mukhang buhay siya, dito sa buhay siya. Pinapin mo nga. Dapat may videos ko. Hindi ka kabot naman yun. naka ano, naka Yun na exclusive drado. teka, ano pa yan, Bill, pag Yun na drado. Doon parang ako. Ano sa long queue? Ako na ang matuman. Ano ito? Parang doon ka din. Ano mo daw nga si Kalpus? Nung kita talaga ni Iyo. Sino ito ngayon din? Sa ano? So, gardrowing. Papansin ka? Oh, yun din. Sabi na ito, ano ito? Matter. Rainbow. Hindi. Pag dark matter nasa 3D. Igdudub lang. Kasi yung yellow. Gusto nag-link yun. Hindi mo masina. Lobos. Iyo di computer raw. Ayan o, drawing. So, kumakaling niya man ang mga Leon. Yung si Jenny Milis ka, meron din. Kasi daw may, ano, sa donate niya, donate. Nag-scam doon si Jenny Milis. Nagagad na po. Exclusive na ito na ulo. Huge na ano. May gold na. Ano? Sige, pinawala ko. Puta nga, si Tito! Nakikita ko. Bawal na dito. Pinunal ko ayun po. Wow. Ang pinangal daw na yun. Si Dengay. Kasi nga ba ako eh. Ako niya jumper. Hindi mo nagsulot kasi si basta na yung pahili ka din. si Pamani, Pante. Pante, Gurang nga mo kayo tani Bain. nag-visit ako. Sabi ko, kasi ikaw sa Pante, ano pa, ano ang nangyayari? Now. Bumunji mo. Bunji mo. Iyo, nalig mo. Bunji. Ito. Exclusive. Balang ka. Ito, init ko na. Pila ka di. Uy, nagkuparpuron! Apiso, magana po sa apiso. Uy, sa Apiso, tigpababal. panangan. Eh, Hindi. tignan mo, ano sa kalupan ko. Yung may apiso. Pagkakang pala, hindi ka nga nag-atin. Nakakapilat mo. Parang pa, may huge pa na naroon. May ibang. May ano nga di. So, type nga di. Huge mo sa natin. Minimum. Parang, Sabi na, ay! Oo. Iyo. Wala ko naman.
nangingi yun. Ano ba ka lang nangingi yung video? Pinapalan tala kayo diding. Pag binayad ng nanay. Walang ta daw, madag may video. Mali mo. Yung more. Mali mo. Ano? Yung Kaya more. mga gamot. Ay! Sabihin ako. Sabihin ako mali. Kuha na ako ng Mga uploaded. Huwag ka naman digdig. Huwag ka naman digdig. nasa bawal. Hindi ka naman bawal. Huwag ka naman digdig yun. Sarili sa tao. Saan? Saan? Hindi mo kami. Ha? Hindi mo. Hoy! Umali. Saaga lang kami. Yan na nga, inayip ka. Yun, ako. Mabait-ibig ba na? Wala. Lingaw ko na siya no. Isimib niya na kung siya no. Iyo. Ano? Ano? Wala na, pipipin. Maginig ko kayo. Hindi ka mapipig. Ano ba tan? Wala na itin ko. Baka nga yun. Nakarawan. Iniwala ko to, wala naniniwala. Yan. Yan no. Bilis nga nito. Kasi naman sa lahat ng hindi mo ka Hindi daw bukas na lang daw. Alin
Sino nga yun, nakapagpito yan. Hindi mo ba kaya uli daw? Mayroon ka nga, may PC ka man. Ay, sumagot ikaw dun. Ay, hello. Ha? Hello? May kamay gabi. Saan ka na saan? Libre ni Dabi. Mama mo sa ingon niya na yun. Hindi, pagkas ko sunikap mo sa doon. Kailangan sa gawing speed sa mga Kasi naman, Computer 2 is still. ay, kami ano sa Hindi mo malo, tayo malo, babe. Pangero nga, yo. Hindi tayo malo, ano, babe. Para po ang kamu masarap tuwa. Dahil para sa mga tayo ako na fix. Hindi ako pa tayo. Sige, tayo. Hindi ako pala sa ano. Dada. Yan. Atong yan. Pangero mo nga yung kabutor mo. Kaya mayroon na si Butor, no? Kapag na si ano, Seven. Kinubig na niya. Hayop na ano. Ikon mo rin, no? Akin po, sa pagkakas. Kurang. Hapon po ulit na kayo. Saan sila movie? Hindi ako sa kaba. Uy! Ay, katal! Ano mga piso na yun? Ano ba yun? Ika na tayo. Ayaw ko na sa kayo. Ganot mo? Huwag ka na mabukubot. Oh, nabalik ha! Mga buko ko, nagbabarone. Sumilo. Alin? Sibukan mo. Ano ka nga, pagbitis ko. Nakintay ka ba?
Di mo. Ay! Sinabi mo. Abang-abang. Lalo? Hot ka? Ha? Hot ka yan? Gusto na din ni Rebe. Yun. Gusto mo sabi. Agad, sure na. Ano kasi ikaw? O kasi pinala pa nilo. Lokal. Hindi. Bukod lang mga nilukod. Lokal lang anong kulay. Lokal ka ng kulay. Nagulog na kayo isyo. Para nito lang. Waba, tayo ni nagsunod! Ito, ano? Love scars. Takot na ako magdata. Minchi ka di? Iyan o. Okay, Joe. Ano ba ang iyak mo siya? Ako dito ako kayo. Si Mang Pretty, tapos sa maskiano, kanari din ang batayo. Sisingin na pa ni Unong Boy. Uy, para doon. Slater. Tingnan ako sa tubog. Ino? Lang sa ano lang ganito? Inaway. Pero pwede ko rin. Ano, ay labig niya ang borok ko no. Pagkagawa ko na, nakita yung borok. Siyang buro kaya po niya. Malaba? Malaba? Ano? Malaba? Ang borok ko sa na. Init? Isang kahit sa mga pagkitong mga Yung bulong ko bang Doon, di mo yan? pwede ko. Hindi mo to kayong yang. Pwede ka mo nga. Hindi. ano, Ay, hindi ka. So, ganda siya na. You. Simpo. So, ang libo yan. Saan?
Bubo nga. Hardcore ka na ko. Mga hindi ko na sila. Oo, pilapil ko man ay kapuang ko ito. Tapla kasi mga panchinilas ko. Ano ito? Piso? Mukha na pa rin na ito. Parang bang ano. Yung ko doon yan. Parang gusto din. Ay, si Ben. Ito, yan. Kulo. Ha? Yan. Ura ko ng ano ko yan. Okay? Torn, ura ko ng ano na torn. Ha? Torn, ura ko ng ano na. Wait, di pa sa puno. Ito, si Ben. Ata. Ibig po yung Facebook bro. Si Jimmy. Ulyong ko na sa ano. Para sa lubi. Bubo, hindi magkapato. Nagbububo, nag-uurag. Hindi, pero nagbubanat. Ay, si Jilbel. Ata, yan. Mababa mo tapos. Ata, yun ko. Nagtinda ito. Pwede ko ka mga sad ko. Uy, pwede ko. Tsaka lang. Ow. Oo, ang bigat. Wala ka ba dito? Exclusive ako dito. Exclusive. Hindi pa di ano. Bago pa, buli na ako kapirawan. Gusto ko pa yung lagat. Buka! Sino?
Milk shot. Sabi ka, milk shot. Sorry na eh. Sorry na. Sixteen na ba? Ay, yun na. One. Makan. Kapil ko ito? No. Sasaksakan mo ba ito? Oo. Kailangan, ganun ba? Zero. Ako na. Ayun. Nabig ka mo. Isang ako ay. Musik ako. Ay, balik natin. Nagkakaroon sa'yo. Ang batang puno, isang bumo, kakakagyan ko. Look. Ay, ay, Brad. Ano ba? Ayos yun. Yung ormat, bilang. Saksi ko, paprito ka. Agoy! Ano pala na natawan? Pero, Pila ka ba? Pila ka, Mark? Wala ka na. bago ka paligid na, di ka pa ng tawatan. Init ka, isyo ko din po na magpabor. Init ko, hindi nga na po. Okay, pinag mo. Ay, parahan, nakuyan mo siya. Tapos mga degree sa may ano. Kinutsinyo ko, tawag kinakapatid mo. Narinig ko din niyo. Karawa ka din yun. Huwag ka naman dyan. Sorry na ito! Sorry na eh! Iwan, EQ. Chicken. Saan ko kaya ito? No, kumayo. Ha? No, pinumiro. Utak?
Kain ako doon. Tsaka, thank you for rain. Dito ko lang. Dito ko lang. Yan kami pa nga di ako. Wala ka ako. Meron si Waling mo. Hindi ko nga dua ka doon. Diyan. Pero ako. Nine. Hindi. Diyan. Lord kayo ito. Dua. Sa board. Studio ko. YouTuber kaya ito. Ano si YouTube? Study. Pero yan ang bawal. Patay, sarado. Shine, shine. Pera ka no? Hindi ka? Ha? Uy. Nagbabawa na teknik. Thank you. Para mo pwede. Siya daw. Mag-isip mo nga itong ganyan. Mag-isip mo yun eh. Ako ka daw. Oh. Arawat doon. Nakakagdan. Nakakang kagaray. Daw, parang alam ko dito, yung mga bangir. Wala na. Ayaw. Pantay ko sa batin eh. Pantay ko sa iyo, ito ko. Ano yung ko dyan?
guys. Thank you for watching. Mas kumasin. Ganang. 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 Ang kasi hindi nga. Ganang. Sabay, sabay. Ha? Ako sa hindi nga. Uy, makatin siya, no? Yes, ba? Nasa to. Open man. $25.50. Have a nice day. Nasa to to. $23.25. Have a nice day. Bakit yan? Ano to? Ito, Ben. Hi, cool. Tulong ka lang pala. Dali mo na kami yun. Katapit ko! Katapit ko! Hindi ka ngayon, no? Kapala na torn! Torn! Ganyan, nagkaroon ng torn. Oras na, hiling pagkagada na, di. Ay, ako lang ang yun.
Ano na, basta kay Ribin ha. Computer 4 is still. Melo, baka lang gatas o. Ano naman? Oo, baka part dito, puro pula ko. So strong. Baka ba guys? Ipere lang ako. Wala. Ipere lang ako. Hindi. Naribin na. Okay kayo? Ay! Nawala ko din yung kulong. Shine, shine. Ano, it's okay. Rain. Mga tulog. Mga po. Ay, ito ka. Ito ka mo. Shit, ikaw buhay mo. Huwag ako na si Jay, lumilim si Kuya doon. At kahit man, ipag-amp niya pa para tala sa 5. Ano yung ano nito? Milo? Walang nito. Tanta kasi kaya nga ano, makapagod na ka. Walang nito. Shine, shine, in your rain. Tata, pero yung kanila ko ako, hindi ako joke. Tata, ako pumunta ko lang. Tata, just birthday na sa'yo. Tata, just birthday. Kasi yung magamit ng buwan. Ano yung disbanda na sa'yo? Abo. Hindi mo gamit na. Yo, sa imo. Sino ako na? Tapos ano? Wala sila katapos mo. Alay ko daw, X daw, X. Sabi na, anong ka-brain? Gagawin mo sa drink. Ito mo ko, anong? Sunod ako kay Jilin. Raven. Sunshine, sibuyan. Talaga, ano? Linot ako kay Jay. Kung linot ako mo kay Jay. Sige kang pang ano. Yan din yun, kasi si Linjis, walang ilimit. Si Minit? Ilimit lang. Nawala sa ilimit. Nawala sa ilimit. Sa kuya, kahit tulog-kawal ka rin yun. Di si Karit. Shan. Natapirang ko sa inyo. Mulot ang doon. Kami po tawag mga kumusyon. Kailan kasi ay nagbinalaw. Sugog ang si tatay. Sugog ko tapo. Ay ano din naman, di masugod na sa kuyo. Babaka dyan. Matapang ka na lang, ganito mo na bang. Makapera. Natang sila. Yung buwan ko, magkira si Ribin. Sino? Minawag pa sa nagagawan ko. Pagkiraan ko. Tara? Computer 4 is still. Bago ka pa dito sa live ka. Iyo. Nakakaot ko siya ng kanbo. Mas bago pa. Nakakaot ko siya na. Bago pa sige nga lahat. Trish mo sa kawato. Magod pa yun. Lakad na. Niyo. Niyo, mura na magkawat. Sa ginanawan. Susunod, nagulong. Napinto kong barako daw. Kasi nag-ano dyan kaya. Wala.
minutes gamit. Napaon na siguro dito, mas ganun sa tigito sa tiksi. Yun, hindi ka tinigiri sa tiksi. Subagot, ang mas tigil mo gusto eh. Oo. Pwede Jake, kung yan may drawing eh. Ginig ko siya, ginig ko ng papel. Liran ako ng papel. Ay, beda. Sus! May 15. Sige. Ang bula. Ayan, yung piso. Tinano ko, ayawan na lang. Ito, ilang init ako. Matibay lang yung ngayon, madali ko namin makomplete itong so ano, kapag kailan kaso kay Papi. Literal wala, 66. Kala mo kami ko melon. Kasi wala, hindi ba eh. Ako ba titigso? Dala mari ito nga ako. Pakalis mo pa kami. Kita makakomputer mo yan. Bye. Ano mo tinili ko mo? Ang tawag ko naman. Pero ba kita mo? Okay. Tigulunan ako. Yun ang pangarap. Ako itigil ba kalaw din ang fish sa nagsaro sa mga Ibo. Ade. Ini ang ano kan ni espada yan, kaya naputo sa espada yan na. Wala na si Green, nalama. Pagtinda ba yan? Ilong tibang yun. Nice. Hello, Leo. Saan? Leo, yan, tibang ko. Hey. Ano ko yan? Guys, para mag-edit ka sa piso din mo, kung zero sa usagan mo. Hoy, naman rin. Ginawa ko ano? Oo, wait naman. $12.50. Have a nice day. Oh, art exclusive! Ay, sorry. Sorry. Hindi mo na
Cok, kawarian na sabi, Cok. Ay, makapalit ka lang. Kawarian. Oh, yeah. Wala. Wala na ini. Ini. Buko na rin. Day. Wala ko excuse eh. Wala talin yun. Ako talin yun. Buko manini. Yan. Taon na akong James. Taon na akong pet. Hoy. Matago. Ako lang si Kapita. Ako nga na sa lang. Revenue. Mulit. Ay, pantulo na sana ako. Ay, ano pang Papa! Ikirin mo pa. Really, your fight? Really now, son? Iyan, dali na iyan. Yan kasi na. Ako saan? You Lord. 300 din ko na ako sa... Oh my God. Hindi mo ito sa sarili. Yan, nalatan ako din yan. Jake, fight lang dito. Ka-vlog. Pero kaya. Yan, nagka-hype sa vape. Ha? Ano? Atis ka ba? Yan, dyan ka na yan. Oh my God. What's this? Napakabili yan. Kaya na sa'yo. No! Here to John, very good. Ha? Very good. Siya ba, Dol? Tayo may kacit, lumang ka na siya. Lose, Pidol. Alatin na ako. Ryan. Goldman. Ryan. Goldman. Lumbulis kasi yan. Yan. Ay, yung sabi ko sa mata. Alin, yung gabi ng lagim. Ibubutong ka ng buhok niyo. Yan, ano pangalan mo yan? Diba? Catherine. Catherine Tada. Out na dyan sa video. Tanggal yung ay pangalan. $3.25. Have a nice day. Ano titira ka ng yan? Business? Alam ko ba?
H pala nito, HR. Based on ako, Albert. Hindi man dyan ka dito, Albert. Albert. Adi, Albert. Parang yun. Hilot ka na. Hilot ka na. Mga puso. Pero, mababa. Ayun, piling ko is ano. Ano yan? Facebook, ano yun? Ay, nakindas mo. Ako yan ang gusto. Tingnan ka mo maaw. Pili mo sa sabog ako dito. Hindi mo sa sabog ako. Si Vic yan ang mga dudulot ko sa mga gano'n na kasi sa TV. Eh, hindi ko natin siguro. Kapag nung manda, nakashare ako. Hindi magdalagang ka. Hindi ka matakta. Kakalam. Visit natin dyan sa magamit na mabakas ka. Tapos hindi ka matakta. Yan. Yun. Magdala na ang wakaskasun. Ano mo? Magdala na ang naka. Masaka. Criminal. Mapiling.
Manera, Cho. Pwede ba na? Computer 4 is still. Alam pala na nga yung ito, wala ito sa ito. Pagkabasa na ito. Maraming yung ka niya. Ako na kay Jen. Sa'yo. Susunod ko sa'yo. Nasamutan mo, Lord. Yung na lang mo. Sila mo. Uy. May ginagawa ka sa'yo. May ikot ang balik pa uy. Wala na. Kung ka na doon, ako na sa phone, open mo. Saka doon. $14.50. Have a nice day. Open man. Open ka doon. Open siya po. Open man dito. Kaya mo na dyan.
Open data sa ko. Hindi makabuti. Hindi na po ano. Pero na yan yan. Hindi makabuti yan. Open ba? Ako na lang si Jerry Wilson. Ako na lang si Jerry Wilson. Amen! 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 Ano nga yan? Ano pangalan mo? Yogurt, yogurt 0.3. Ano yun na rin eh? Iba naman ka ba? Sino? Tulad mo, kasi ito ka lang, dali ng spirit ko mga ano ito. Survey ito ka lang. Kaya po, yun, my latest video. Yun, Hindi naman dali. alam mo. Original ito. Marasal. Ngayon, Sige, kung na kayo makikita sa video. Sige, kung na kayo watch. eh, Aray, ito. ano pangalan mo? Wala. Yo, ako na yung sa dating Christian na eh. At doon ako duwa. Upang bata! Sus! Kaya nag-joke? Ako natatot baka ako natatot. Ano pangalan mo yan? Robert Garden, ako spelling. Hindi ko alam mo yung pangalan spelling of J. G. G-O. G-O. Inanay. G-E-E-R-O-D. 553. Yun ang lamang. 553. Taon. Hindi mo yung patangka. Pura mo mga yan. Kasi ba ako naman? Pura man. Yan. Atas ako na ako di motor no. Sini. Ako pa na. Dito. Tarnan para Mahal, mahiro ka na. Ano yung pinaka Welcome. Uy, tago. Hindi nga daw ang karan ni Tagni. Ano? Tagno. Yes, we are. Dagan dyan ako sa ano yan naman? Nakawat yan. Spirit Gray. Wala. Anong pangalan mo? Ano yung Robert? Ano naman na Tar? Robert ano? Nasa yun na sa kuya. Yan ang sa'yo. Buday pa yun. Ayun. Accept yan. Accept. Tar, naksit kami tar. Ano ba pala? Ano ba? Ang bawal ka man. Ang mga sa ako. Anong bawal? Bawal. Naksit mo na kami tar. Ano mo tayo mo? Dapa. Pino! Nakawatulog ako. Mahanap ka po. Always ka video. Real life. Right life. Kukuha ko siya. Sera. Iba man lang din
hindi yan. Ayun nga yung sabi, hindi ka sa gilid nila. Nako. Yes, yes. Gusto ko na, no? Ano yun? Ang ano, kamusta? Ano po? Yung ano, Snoop? Sabi ko, pwede ko nga. Ang mahilig ka po yan. May ship man lang. Ilang log pang piggy bank. Na. Ay, yun na. Gusto ko nga. Baka lang bukas. Oo, medyan magluwas. Woo! Yan gawin. Baka ka pa sa no? Sarap na sa nangaraipin. Wala pang barka. Wala kang lids ko yung Milo. Sige kita. Inuwi kita Milo niyan. Marilip ka doon sa karot dito. Nako, God. Welcome to Real Life Freestyle. I am the host. Nice na tumayo mo. Baka siguro mo din wala ka na ba? Guard ako, men. Hello, guard. Yan ako, Milo. Make it up. Milo. Adi! Bukay po. Pero, yummy te. Bilisan mo yummy te. Yung baro yan, ini, nag-give ko ini. O dibaw, yummy te yung Ano? Mo? Pero chicken for siya. Ay. Sabihan niyo, siya kayo nag-ibo. To make this game. So, To make this di game. mo ako jeep ko ka ng jeep. Jeep. Kunya ako. Di mo jeep. Mura ano? Sabihan mo, you are make this game. Salamat po, eh. Mura na lang lang nga. Yung Mag-iba ka na. Di mo ako gadalo. Survive na ang taro. Uy, tinag na suporta ako kung makakakuha. Eh, boy. Una ka dito. Wala. Wala ako. Wala. Nagkaroon ako. Light. Yuko.
yung subak, subilo, triangle. Sabag sa puto. Nangyari eh. Triangle. Kadali! Dar! Ang kaya ganda ko! Ayaw! Ayun, basa. Ayaw! Bakit? Nakagilid, men! Easy. Pira nagkagara doon. Dito sa naman. No, pambuk niya nakala ko siya. Alam, doon ako. Ala. Ala. Ako na ba? Chok. Paano na maging dinosaur? Uli ako. Yes, din pa sa kapit pa sa. Lugay ka. Aro. Pasak ang layo pa pasak na walang pasak para may lang ako. Uliw ba? Ay, niyog mo pasak mo. Uliw. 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 Uliw ba nung gano'n na? Kung makakakamali. Ay, mata. I'm the future. I'm get the money and so money. Ganun ka kami. Pulo. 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 Yes, a pulo. I'm doing. I'm with this. Yun ang nakakabaw. I'm in this game. Inano sana din. It's like, Islam. who's your stay? Ay, ka naman. Kapag kung kami ni Lord, sarap ka na nakabatar. Bila ka, di pa siya lang dito Ay, sa hindi di mas madali. Sa iba din. Ano na ito po? Yan. Sa ano ka, Mel? Sa may gilid. Yun, nagpilit. Video. Oh, easy, easy. Mayo. Dahil sumapar ko, kagano. Mayo. Square. Isa, yung si Asi. Mayo. Alaka! Ilog lang sa ko. Ay, sa saliling! Oh! Gusto nga. Siguro ito nga yun. Team 4, Team 3, Team 2, Team 1. Bili yun namin! Click! Player na din! Ay, puta yung mansa mo yun. Siguro ka na maraming nabigit na pag pinalang na Wala! Ayun! So, ano ka mo? Victory ako. Ragsawan! Ika? May truck, man! Lagi pa na ako karaoke. Ay, may truck lang! Siguro ka dito! Ay! Ano mo na yun? May truck doon! Tulog. Pinalaw ko ako! Pinalaw ko ako! Magana ako! May kabaho! Pero yun? First na lang, di lang nahulog oh. 3, 8, 9, 7, 6, 5, 4. Ano ka, di player? Natutuwa ko. Third kaya. Igalo dyan, kabahan. Kumayo. Si Jake, nagadang ka ba, no? Kasi ako talaga, nag-resit ako maging guard. Naging guard ka? Oo. Mamo. Pagbukat. Hindi isang matibayon. Pakoy kami niyo. Pira-piray naman na kami. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Social sila kami. Pwede ko
kuya. Sa naging guard mo na kumayo. Naging guard ka, Tar. Ito na kung pero Nabuha. Kitty. Ano nga ito? Click. Ay, click pala na. Yung. Puta nga yun. Pati na ako tulong. Aggressive ka mo. Ito, pasako. Ano yun eh? Makaligid. Aggressive ka? So, 2 versus 2. Napakadidig ka. Click. Yun Ay, ako. oo. Hindi ka sa filter. Parang click ka kayo. Nice start! Nice start! Parang click pala na. Sa nakapit na ba? Puro click, Phil! Puro click! Puro click! Click. Ayaw ka pa man. Puro click! Pasok-pasok sa iso. Dahil mo kahit katao. Auto-click ito. Kapirado. Kinakayan. Ayaw. Pinagi mata na naman. Alam mo, higit pa nga ni. Yan yung video. Laon nila kami! Naman. Puro click, Phil! Pero click. Yung! Puro click, Phil. Wala yun ang Ayaw ka na nga. Dahil daw. Green ang ano mo. Yan. Sa likod dapat. Ikaw, paano, Phil? Putang madara. Hindi ko pa narang. Gawa ko. Para ano. Para pinutusok. Hindi sulitin mo sa karat ano ko. Ikaw ha. Ano, space ko na. Space ko na. Hindi ko na. Oras ka. Click ko. Click it. Huli nga niya pa. Click it. Ano ka, Toy? Anong pilon mo, Toy? Sumakuha. Pakalman. Call game. Mini ka bukan. Ikaw yun. Ako nangingilit ko. I'm the first. Second, si Buturno. Pero ako nang minutan. Panigay ng computer ko talaga siya nangihito. Pero sa akong nainot. Atin ka matulog ko. Para sa chicks. Sunog. Uy, may tiksa mo yun yan. Yung may chicks, ako sa nanood yung dito sa yung babae na yung buhay. Well, hello! Hello! Magtataran mo sa kami. Ano man dyan? Kung sino ka? Sumunod ang kabila ron. Ako nga, ito. Nag-group mo dito. Oh! Yung mga kanin ka. May matulong target. Kaya ako milong! Hey, let me milong! Ano mo? Kaya ko na na yun. Boom! Gotcha.
Sabi pa po daw kayo. Ano ka nakalakas yun, Tol? Ako lang kayo mga kuyong-kuyong, ha? Wala, pero Nagtakaw. Ay, Marius. Oh. Ay, kaya. Ayaw. Look ito, Tol. uy, di ako nahuli ko. May lakas ko. Ay! Salamat. Ayaw na kap. Uy. Uy. Sa tabi, hindi ko na milo ako. Ay man, may nakalaw dito. Shift ko pala, Tol. Ano na kita? Throwing. Ayaw ko. Maraming VR ba kayo? Punta sa lalo. Punta sa lalo. Ako, nabuli. Eh, kator. Tuloy ito. Anong number mo, Tol? At hindi ko daw. No. Kujam kami. Betul. Dalam matibba. Susunod na kami dulu. Ikadai mani kang kurin. Marasan lang yung Pag diyan ka nag-agyo, may mahalo siya ng tubig. Parang ko ako. Wala akong bago. Sige, minit ko rin. Nakulog ko ako. Project na lang si Jaya. Oo. Gusto ko muna. Wala ko. Say, Kator. Sagot eh. Say, Kator pa rin. Minit ko. Hindi anong gagawin ko eh. Oh, sayang! Payong, payong. Yes! Pinilo. Ayaw, ayaw. Dapat ka ba ka ba? Ha? Payong. Meron ka, kumbaga Sa doon. Maria? Ha? Meron ka. Wow, maganda na Ako kami. natakta ko nun. Yung pati sa luwas? Hindi pa nawara. Namalak, namalak. Hindi, namalak. Hindi, ano ko ba? Ang yaw. Yaab. Hello, terus na kalaban. Tulog, ko. Di mo. Di mo ali. Oh, shit, na dali. Nagdagang mo. Oh, ano?
Ayun, sorry po. Ako nagagam. Nakabaw. Pag-iima dyan. Ma'am Ben. 1, 2, 3, 4. Kuya ka dyan, no? Ay, si Jimbo. Boy, tulo ini, boy. Bilangan ka pa. Ay, pag ako rin may St. Pent ng inaka. Highlight ko din ito, boy. Uy! Highlight Ha? ako Ah, na. tayo! Sige, ako. Ang wala namin sa loob. Ito mo ako. Ispinta. Ang gato. Para lang mo, madali man na kami na. Pero kasi bata ha, Pataw ka to na. para may ano, magsanang may at dito na ulit. Iban mo nga nila, ha? Kita na. Tara mo, iba nga. Tara na ka, guys. Pandiwan kita kita. Ngayon mo ka. Uy, ano? Shit, nahulog. Ano ka, Tol? Uy, ako yun yun. 1, Hindi ako. Ano ka? Right. Ay, kami na. Ito kami, pa ako. Next one, baba ko dito. Wala ako nga, yuk. Ayaw, nakpan. Patawad kami. Sindagan ni Bino. Tapos Bino, Ben, tapos Bino. Bakit? Bisita na ako. Yung pangtulog. Gusto kayo mga bubong happy. Buta na ako naman. Bubong happy na. Ano, gusto mo? Tayan, bakit na? Kaya mo yun, patapinto Yan, ako gusto sa mo? Kanata ka ng sopa. Malay ng simpilit na. Dito sa may sakit ka rin. Wala ka, wala na. Tawa ka lang ba ko? Yung wala ka mo. Ay, pupulis ko nila. Liwak. Dadal ka. Ano ba ako nalo kung ano? Huwag yung damag promote kayo. Dito na ano, kung hindi na warsoan, pati ko. Or dito patamo ko si Pedro na doon. Sorry? Patro. Pinakal ko kay JP, Teresa. Uy! Sinabaan mo ito kay Bukulay. Kaya nga pinabahal ko, tapos nawara. Sorry. Araw Uy, parang mo. ko matrati, ginasend doon dito. Pinabakal mo ito sa kay Bukulay. Ayun! Pinabakal Ay, ka mo. Ay, sinabakal. Nakaiba ka sa surba. Ano ko mano? Uri, pangit ka na. Ngayon na. Puta naglag. Siya pati si Omo Mako, pag alaga siya. Bill, may Bill. Piluna. Ito daw yung nabiro, forma talaga yun. Susunod na nakita ko. Salving na gawin din. Dahil nakusang. Ano, kijulin. Ano, gamay. Bill, kapunta lang mo ni Bill. Ako tayo kung pinamot na pag pinagaw. Atos yan. Ano,
dito ako. Juliet. It's your... Gusto na wala kami ka na duo. Turan mo yan. Badong ko. Yes, I'm Kana ko. Kana ko. Kana ko. So, nagana ka bigla. Ay nakita kaya kumakain ko yan. Gusto ko lang na-join din, no? Hindi na may gusto ko lang na-join. Umoy, lugod na yung food. Malanso at pupunin. Pero kita yun, no? Ano yung magkamuntuwa? Ito yun sa tao. Kaya sabi na nagpili ko na kami bro. Bugoy. Nagkalaka ka ng dobe. Itignan mo kung ano. Ang group nito ngayon. Ang group nito ngayon. Hindi ko alam. Hindi na dito pa rin. May pera ko. Pwede naman. Don't ko, no. Bilag. Ay, don't ko. Corona, ko. Gadang ko, ba't yun ako? Okay, one. Lawi. Makulo na itong jury nyo. Ayun na. Garagaling ka mo pero. Kala, apat, lima. Lima. Apat. Lima. Kasi ito saro. Wala parang may tugado. Ako, magkanagsisip, buwan ko, yan ang parta. Ako, ganaigay. Kung gano'n sila tigil, mahot na ako. Sabay-sabay mo gulo. Pagkatong mo. Pagkatong mo. Ako sunak-nagsuat ko, wa. Hindi raw. Pero shit, gay. Minut na. Hindi magpatakpag yan. Magay mo siyempre sa mano matagila. May albiyak na. Ay, ulo. Ano kayo? Diba, may ano pa, may... Yan na. Ay, yung nakadiretso. Minut na. Yun. Puta nga yun! Tunaw. Masinanaw. Sadangani. Dapat satu. Parang kala ka na. Yung magic pa nakaputang ko ba? Yung magic ba? Dito.
Gusto ko gano'n ni Alvin. Sa grado ko. Wala niyo sa akin. Yung. Then, nagano ko. Kasi ka. Kaya po lang parang nagani ka sa sinabi. Ito ako doon ko nga yun. Tingin ko bago pa kala ko. Nakapira ka mo kayo. Dalo mo sa naman. Ay, para sa ako yan ay. Kaya nakapira ka mo ng Pilipino. Gandoon. Yan ang may luminom na. Alam mo yun eh. Hindi kong pang-ano pag yun. Tutulungan ko siya po. Sige, mahal ka. Tutulungan ko na siya po. Magkamalang ka ano na ito. Ano ko kayo ka dito? Ito labot mo. Nga ay adi ka. Adi ka sa kuya. Ay, swa. Ay, swa. Alam mo yung masakit, yung ikot yung business. I love Ipon ba kami na? Sige, kami sa sawag ko. Kamal, Inawaran siya, no? Dili. Ipon mo ka. Tapos ito. Aga. Iso. Ipon Sino naman. mo, no? Tapos sila sa naman, eh. Oh, my God. Dito lang nga. Oh, my God. Naman, yung ligbi. Ito daw siya. Alis na sa akin. Ayun, ano ka lang ba doon? Pag-iyan mo na ito kay ligbi. Bawal ka ko yun. Yung, ikaw ko kay ligbi. Roti, bago pa ako. Nani? Ilan po yun? Nakadala niya tulog. Tapos ano, tindihan ka nga yung ano? Ano? Makomputer ka, Beng? Beng? Computer ka? Ano? Para. Alam ko, pwedeng mauli. Ano, tanda. Ay, kasabak ko. Kasabak ng aga. Nagduman ako nga dito ko. Wala ka. Wala lang pa yung... Balik ka na din. Dumok na ako.
kami nanangumaan. So, pag-ibig na lalaki, lumalabog na so. Yeah. Hindi naman nakakamot mo. Mindset. Yung pala maano ko man ako. Magkali ako. Pagbalik ko. Pasutok ko. So, Tapos pagbalik ko. sige na pagbalik ko na. Talaga ako talaga. Ang pasok ko no, tingnan ko na ba sa ang YouTube. Sige, wala pa na sa laban. Tapos bigyan mo sila ang pagkakama lamang. Pag yung pera naman ko. Subuan yung kalumit yung mga nasalit mo kung pangalaman ko sila. Sabi na kaibigan na. Parang balas ko na Dave, sabi niya. Parang balas ko yung Yung pakyano. Hinabangan dito lalayo. Kaya umulit ka. Umulit ka. Tayo. Bang mundo. Wednesday. Off na sawan. Open man. $10.50. Have a nice day. Ang click, mawag. Maski doon, pag na-argo na na-click na, ilaw. Ay, mga di ko click ang gano'n na ito. Ano yun? Ay, ito. Yung bangkos. Tapos, yung sa kanto. Kaya na, ang tulong ng Christian, tulong kayo Sura pa. Ito, guys.
Uruan ko, hindi na lang ako ni Jiki nagdaw. Kaya nga yun. Isa sa nakita men, ay normal. Ano ba di? Kada ako. Kira pasal niya. Malaki. Ano yung pangalan mo? Sophie. Sino? Sophie. Hindi kita ang pass mo. Pa sila. Ano ba? Oy, ay mail. Ibiso, may itong babae sa kuya. Tignan ko sa banyo. Ang tarik niya. Okay. Ato siya ako. Okay. Ready daw. $13.50. Have a nice day. Ano, itlog mga kayo ko ano? Pero si Jilly. Ay, nabawa ko. Ala, Jay! Pandiwang kita, Jay! Yun nga, na-ismis din ang lapa. Ben, space din ang lapa. Paski na, di mail. Ayan na nung. Hindi
Hindi pa lang kay Pino, Magis masarap pala na. Ano, Bin? Mata na ako. Tama ko lang kayo. Maraming salita. Ay, bro ko lang. Sige na. Tayo mo, Ben. Oo, nakaipat-ipat mo yung tao. Nagsaselfie lang. Nagsaselfie ako nga. Ito muna sa 6. Ay, I need it! Email, accept. Accept na sa kawan kami. ulit. Mali. Oops! Tuloy mo. Baka makaiwan din. Parang pala yung balik. Mga programa lang. Nandiyan ako. Uy, pa! Lumalang sa baliw. Ulit daw kayo. Hindi mo kalaban yan. Di pa, boss? Ay, Isang kita mail. Hindi ako. Uy! Wala mo. Hindi ako. ay, may boss. Ano, boss? Ikot ba kayo dyan, boss? Ayaw sa kuya, boss! Ikot ba kayo dyan, boss? I need more energy. Tungo na sa milikot. Aw na. Wala yung nakukuha sa bus dito. Ay, kaya ako dun eh. Ayaw sa kuya, boss! Red Spider, ano yan? Ano? Kawin mo, im daw. Lagayan nyo na lalo! Ang kapapal na akong energy. Ano, allergy dali? Yes, Daddy. Ano si Patrick? Kunit na nun. Yun, ang answers. Yun ang iba, ay mak. Ang forecast, maurang kan yung gari, strain, gari. Take. Oo, sabi na. Tumak ka tero. Ayun po rin. Anong matutasabot mo dyan? Okay, 11, kutsilyo. Ano yan? Okay na. Ibang mahuli! Yan, pwede yung natinggala ka. Ano to si Gaya pa? Hindi na pa ini. Panmalo, Hindi ko pa makain na kukuha. siyempre ka nag-grade. Tingnan daw, daw sa skills. Skills, ano yan? Lunch and value from Ayun! Yung nakapamala daw.
Kami lang yung nag-grocery, panay. Eh, pati yaro mo. Pabay ko na sila. Pabay rayo ka. Ayun kung ba? Sila. Ang ama. Kore, naghihiling din daw. Ano, sorry. Hindi na siya ano na. Oo, kami din data ka na palang gamit, ha? Yo. Data ka na gamit. Talat! Dukot! Ha? Hello, nagkakabit ito po. Pagkakanan mo, dikit ang duwadik. Ay, pakuldan ko na nga. Ako, taga-ship ka. Tawaran si Mail. Ano? Nawaran. Tataas! Ako tajik! Inatatakla si Jilin, Mail. Ikaw niya, inatatakla. Dapat lang. Pag ibabarani ka kay Jilin. Kumaparani sa Jilin. Dapat. Pakapunta. Ano yun ang nabalin niyo? Sino pag-gulo? Sorry. Sige pa, nanduling ka, Jay. Wait. Pa? It's a beautiful day. Ay, kung pa na, ako pagbo. Wala, siyempre, paano? Bakit pa si Jane? Dapat to na si Mrs. Mad. Si Mrs. Wala! Bukas, hindi ko pinagkuha. Ako nandun, Jake. Dito ka pa ng 1v1. Wala. Kami dua, men. Kainin mo lang. 1, 2, 3. Nakapinipi ka na. Natakpa ko na to. Wala! Yami tayo, makulugan mo. Gadan! Makulugan mo. Sulat dito, turo sa mayo. Ano pa mo? Masukit si Jinimit. Parang di pangalan. Pinapinan mo naman po. Isa kang bata, ngal. O ano. Inutin. Oo, gadaan. Okay, alatag mo. Ay, kurol na pala nili. Alatag mo. Tagpo kay Diego. Unya, saan ka ba? Boom! Ah! Yan ba? Saan ka ba? Boom! Ano mo? Takbo, get may lupa! Ah! Takbo, get may lupa! Takbo, get may lupa! Boom! Takbo! Sana pala na ako. Takbo! Mamalasan ka na! Open, madalawa ka. Adult ka. Gudol ko! Makakip ko ha. Bakay ka muna sa food. Sama ba? Boom! Oh. Sama ba? Boom! Pag-active. Action kami. Pakasala mo nga ako. Boom! Eh naman yun yun. Nagdudulak ka. Para tayo ko daw. Kaya nakapunta to the moon. Alat mo na! Kamu. Ay, punta. Baba na! Baba na! Alam ko! Ayaw lang dyan o! Lusi ko! Dito sa lima raw. Balat ka mo na. Maring tong
mahinang hinala. Tawag na ako ni May. Di naman sila ko muna takbo. Baka takang dalawa. Ano? Kailangan! Bala ka mong luwa, tagong na ka po. Ikaw magkakong kami. Dapat ano mo. Nakatakutan ko may big ako. Oh, utumano! Hindi nag-aanuman! Hindi man nag-aanuman! Kiramis ka na na si Jay. Pray. Ano na, panadmin! Hello? Don? Showtime! It's showtime! Ay, ako magalang tanga. Gutom ako. Yan pa tanga. Bakit ka magkakilin mo? Bakit ka magkakilin sa luwas? Bakit ka magkakilin? Ha? Doy? Oh, ate. Kailan ka mo? Nabot! Lapin mo, Jake. Dito sa nagtuwakal piwan. Hindi kita. Pwede mo ang galang sa imuta. Ako na ito Minaganang pa-farm. Ano ito, Jake? Ano yung going? Sa my farm. Alam mo, nakakuro. Kuryente. Inugaw kami ni Jillian Bale. Alam! Ano yung pangarap ang parang mo? Kuryente? Electricity. Kaya ba? Ikaw si Jillian Bale. Ewan ko, puro daw si Bale. Anak, kitang doa. Dawa, magkalong-kalong pa ka mo. Mga bubo ka mo. Yung pagtakmo. Si Jillian Bale. Pagkain na nito. Ako nagkakan matapos ako eh. Boom! Pinatalatikal mo! Uli po! Di pa nga, it's just beginning. Gadon, kasubag si Milador. Pagpatik ka doon. Para kasubag pa man lang, pinatanak ka ng madali. Ano yung kayo matapos mo? Ay, kita na si Jill Mino. Pakain na, Jake. Men! Men! Kung ba, nindit mo na bulak mo yun? Eh. Uy, nakandit ka na tulog mo. Linggo! Kaya na ka ba? Sabi ko sa tayo. Basta ganyan to ito pag ikaw niya nakaligring. Ang Ay! lahat! Inigo ni Jake. Patak ka, Jake. Game na! Game! Let's go! Party! Boom! Wala daw ako dito eh. May nagtatabang mga tagbo. Ala! Rikat! Tuway! Ah! Leng! Gadan! Gadan! May nagtatabang pa naman. Sabi, nakatayan to. Gadan, pigilin, May! Re-rate na sa ito, May! Ala! Consimen sila ako kita. Ay, katang Doji. Sige na, May! Mari na ka mo! Mabubo! Ay, mga tagbo! Anak kitang to. Antiwan! Marid nga, ne? Antiwan! Marid kita! Simong ka na pa. Easy sa nakita. Ay, ka! Marurit, kita kami lang. Ano yun?
Dili lang sila. Yung ba na? Open sesame. So, patol string. Ulit po, ulang. Sorry. Talagay. One night. Pagka ko na nabagalit sa kuya, ano mo lang bit ko rin mo mali yung ano. Error. Oh. At nasa ko, Open nga. aray. $11.50. Have a nice day. Sumat, ano ba silut? It's time! Yun ang umalis pa din. Pa-welcome back sa kuya. Right. Ano mo no? Ano nindo? Right. Ano naman? Duman na yung konis pa ng alpan. Duman na alpan. Isa rin ako. Una. Wala kong giling ka, wala kong giling ka. Oh, lugaring mo. Ano? Hindi kasi ko masakit. Maski mag-asa ka mo dyan. Ako mag-exit. Start sa number 4 ka. Parang ko lang nasa likod ko wala. Pa! Wait po, wait. Okay dyan, okay niyo. Pupunod ako tagbo. Parang alam ko sa sa Malak sila. Ano to? Para bulong ko. Yan, may kumpara. Gusto ka ba? Lang to, Papa! Pamisap lang ba ang kuwi dito? Yan! Sige, mag-ikot-ikot dito na! Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Bang, aldo. Aldo akong naimbig. Please, Chon. Tapos ko na gamitin na ng ko. Ganun mo na dyan, Nick. Ano, ang sarap magaduman sa baga, ang sarap man dyan. Saka, nabanwit mo tulos mo sa buhos. Ganun boss. Magsunod kita ko yung tago. Kaya pa na, boss. Ganun. Sige, Ito na, ika na siya nakabanwit kong buhos. huwag mo itong pumbo sa akin. Yan na. Pak, dahil wala ko mga kuya. Patay. Doon, pupunod na ako gusto ko. Baba, puta man ako. Sige, sa kuya sa nabos. Balik kita sa kuya, boss. Sige, kaya ko matibak. Hindi na tatak maaya. Yan ka na lang. Ilan oras ki? Ilan oras lang boy. Sinulok nga na sa Hindi, manak na. ako sinulok ko naman ng normal. Ayaw, Ako Jay! inis pa daw. Jay! Katapiya. Tabang-tabangan yun doon na natuwaw. More energy! Kaya pa akong energy, pero kulit na fruit pa din. Nakakapagay mo. Meron ko na kasi. Wow!
kung ba ang duwa baga magkumbo. Ano na ako sa... Pag nga-stand this rin, ano, Skin yun ako ako. Pero pag kita di... Mag-review ka rin sa ano kung kani mag-ikit. ang nakuha idrin pang ano, panggilit kang ano. Ano yun yung mag-ano kung wala din sa dati. Ako na gamay Pagkawan na ba? Tapos ako yun ako. Ano pangalan mo? Jay? Ayun. Sik. Bakla. Or! Bakla. Bakla po. Ito ba yan? Ito palitan. Alat, shopping. Shopping. Ano ba yung impossible? Hindi ba pala man kayo lang. Hindi ako yung... Lahat ba ako Yung ano yan? Siya Nenevin. Kami dua, maski kami dua ng gilid mo. So ano yung Ang biya ka dikit. sa sinasunod. Uy, pwede na-guide kami digdi yung mag-ano ng gilid. Minong level 60 plus. Sige daw, pinutin namin ano. Maria, DJ Batang. nagka-guide rin. Ikaw daw, guide. Ano ba ako sa pati? Ang picture daw, ganyan din. Shopping, where are you? Shopping. Siya. Okay. Sige, dahil nga daw digdi sa 60 plus. Oo. Yellow. Tapos 50. Ano yung 16 na lang ang portable? Ano yung pa kumakaano? Electrification. Electrification. Kaya sige, di ko. Yung... Lahat. Dahil ka pa magpano 16. Magpa-60 ka na. Ano, tabangan ako! Tabangan ako! Ano na, di ginaw? Ha? Oras ka niya. Ay, di ginaw ako. Next one. Ito Ito na ako dyan! Ako lang ako na lang. Fire window. Ah. Ay, may need ko. Ganito, Luz. May swimming pool dumaan din. Ang defense kaya madali yung mabon. Kaya madali yung mabon. Kanigit. Ang defense mo. Ano mo. Yung ka na sabi ko, gagawin. Tingnan nito sa tiglang taga ko kasama. Hindi taga niya sino. Silipin mo. Ito. Please, anything so. Hindi mo nakuha ko di sabi ko na. Di ba ba, masya pa rin doon. Tintig ko basta na. Ay, exercise ba kami ka? Magamit. Ito, kay Bandit ko na kami, secret ka. Kumamili ba daw? Ano? Kasi si Mati Hindi ba dali ng power niya. Ay, hindi sa lang ako. Pinagtatapos mo para sa iyo. Ay, dumamit ako sa ano? Ay, hindi na secret ka. Malak-malak ka man. Okay, Diyo. Sino? Di ba? Pagbuka. Kapalipin na lang. Pagbuka. Oh, good. Kwenta. Ano man, di ba kung ano dyan, oh. Ito kakaka, to, lows. So, Di pisil mo ganun ka ba? dahil man, saro ka na dako na idali mo sa nalo, pamang life ko sa ito. Ay, ba? Parang mo din, hindi ako sa sinapapag. Oo, madali yung sana. Magpaparoon ka na dyan pa. Si tulos. Bakit naman yan ako dyan, right? Nakaparoon ka na dyan. Madali yung mga gitaan. Mura ganun. Basta kung tataw ka, kung tataw ka mag-ano, yan na, kung mag-skills, yun din ako pag siya maka-skills, Arcano. Nanggaraba nga, ha? Dahil naka-skills, magayon mo pa rin na 5 pesos.
Pag full ano na. Sana makakapila yan. Ayun na ba? Pinalito, pinalito. Oo. Wala, makakuha sa lang sa kami nila yung yung sa ano ko nung sa tuwas natin yung tipo na ako sa pera ang maano puro kaliwa matuwa ako sa ano exclusive OFA pinaka Yawa, dinig pa scale. Yun, mas dinig pa makasipay ko kay scale. Dinilme Yun, sige, dinig pa scale, Sage. Ang kalaban. Papa scale sa nagsaro, ganyan. you know Naglayog si Dre. Mali yung masalang ba, mouse? mabatod ko kay oo Nagtanong ko ng parang nga ganito. mas nga di ginagawa po sa Nilayog na naman ako. wala na Pinawala tayo. wala naman sa namin si Andabi ang Pagkukumpisa na nga. Ay, nisikilan ako. Wow! Ang kumukain eh, ito sabay-wan. Ako sabay. Ito ko gampor. Kung nagsasalita ako, ay, trip ka, takma. Hindi ko may nagsikilan. Magaling mo ginagawa. Hindi pa na naigo. Yan, parang pangalawa na nila lang ako. Abot na ba rin? Drink pa nagsinig. Panalo? Pagkaikot-ikot na ako. Tapos nagpo. Hihi. Ipulungan ako. Oo, ilang ba tutuwan? Tiwati ka po. Hindi nga ito, hindi nga ito ang pinakatalibil ito. Skills. Skills. Lahat, skills. M-Katol. Skills. Pibatian. Ete. Hindi skills. Gusto Ako yung mong bago. Memo. 7 na pera ko. Ako to sa kuya. Tama ka pa itin na. Dahil na pula. Na. Ikaw si Jay. Pula tayo mo. Sabi, Pula tayo mo. mura pa lang ang minagpulo sa Pa, nakumbuko ba nga? Nila kayo. Uniman nga niyo. Hindi ka mo niya na kayo. O. Ay, pag Ako sa'yo mo, at abang bilang ano mo, taga-taga, sa ano. Sik. Hindi kayo butlo. Pag, uy, nawala. Dapat dito, di ako sakto sa iyang ang try mo, kaya mga Yung wala dito kalaban ni Do. May pustiya na dardara. Grabe di kaya. Ako din na iyan ano. buwang tali, dapat dito sa kontraan. Ay, Ha? Ang nakaraan, ako yung ano yung sisino. open bar. Wow. $50.50. Have a nice day. Kapira, ano ka sa Ikan, eh. Sino ka takura? Ano tayo gamit? Pwede mo ako.
Pinarabag. Kaya po message ito. Nakakalog po ko. Pwede daw mag-isla. Saan mo makaya, Chick? Yung wali. Hinawakan ko wali. Pinuha ko wali. Sige, baka si Tajay. Kasi na di ko balik ako. Palit pala ko pangani. Naka-PVP ka gawin. Nagawas ko na. Ay na. Oh, yun na. 66 na. Iba man pa nung ano niya. Hindi ka na ubo. Quiz! Kaya Dahil niya nga. naka-quiz. Nakatilikod ka mo siya dyan. Buto ang ano niya. Anak ko. Saan inigig ka? Ayan, tuloy niya gusto. Hindi ko na ID na eh. Saan ito? Balik bro. Araw na lang ka na kulang. Ano? Show man. Ano po? Sophia pa lang malas. Bakit gawa na kayo? Dapat nga di ko di ano, Multiple mo ba? Ano? Sena. Kaya ang bawa hindi ka. Mag-receive ka na di. Ay, ito. Ano po? Let's roll it on the record. Ayun tama, itong kunin. Bogi na ito. Bogi ko ako. Ako naman ito kunin. Bakla po. Kunin na bagat. Balaktaan ang maling mo. Really, your face? Yun ako yan. Ano yung kukundat? Ano, show pow! Ayo! Ay, Ako hindi. ako ng tidungan. Penglo. Saro lang. Ayun na daw. Ay, wala yun eh. Iwalay ko. Ah, Okay lang ba ako inokot dyan sa ano? Sa ang kapuntan. Discharge. So, discharge. Naring answer ano? Madali na lang ito. Discharge. Ate, nagbulang dito. yun yung doon pangalan pag wala yung ko. Yan na. Totoo. Oo. Ay, kung good night. Buta ka mga ito mo. Madali niya po daw ko. Go. Tabang lang kaya, kuya. Kasi amin. Kasi Ano ang bata dito. ba namin si ano? Edod. Idudukot kaya sa ano? Folder. Layla! Iba ako! Yun nga, idol. Dati si Pirang ka. Yan na. Ano to? Spring ko na eh. Layla! Ay, kurang na ito eh. Ano ba yung mag-grabe? Ako mag-color. Bakit mo? Tingnan mo.
trabaho sa kapitid. Ano yun sa panaginip mo? David. Dragon. Bang. Tray. Karoon niya. May mayroon ng tray. Dapat binigado ako. Iyapin sila na ako. Dito ka mag-ibo. Pinawalatan ako yun eh. Ay, naku, nalilimas. Alam mo, alam. Takot pa man ako tagbo. Sa kapag ito. Pasang gato sa mukha na asrot parang secret sa gawa. Ilan mga kung ano, kaya na pagkaan, kung iyan na kawin mo kaya na ibuwal, ano nga yung mas kaya hindi ako mag-report ka lang, tapos magbalik ka tuloy, yan. Knock-you na. Adan. Yan ang Pabuhay muna kita pag
Utang na nilinapin ko. Pinahilot ako. Tapos pag dito, nangguan siya naman ang mahaba ko. Teka, nakakawag dyan ka. Doon ka mulong. Kumilikwisan. Ayan. Sabi ko, save. Ang ilaw lang ang Huwag na to, may tagbo. Huwag na, doon. Hindi mo ba natin na, nagbukan na dyan po. Ubus na. Nagsalad sa oras nito, babe. Pati hindi ko. Nagtumat sabi ko, minay ng mga kasama mo eh. Hindi na mga kasama mo. Ako dyan, kumbaga. Ayun, may sanay. Ubus na ito, nagsalad na mga, dumating na pa na. Kayo mo sa ito. Sangat. Makaibigan lang. Ano yung wala? Siguro, talo. Ang dami. Kaya rin mo mga Bale. Bani ako doon sa inyo nakakamanyaman. Good. Ano rin mo, Jay? Hindi nga doon kung pera doon kung mo na start. Doon pa kaya no? Kaya mo. Pero pagkaw ko, 55. Oh, tabangan ako. Basketball ako, makalisora. Eh, hindi naman. Alright. Ay, ano ko mas naman? Ay, 24. Tigil-tigil Hindi niya ko sa gusto, Rob. Wala ko lamang piso na sa ay piso sa diso na yung kung ulog ni tata. Itang nila sa piso makakatawa. Kapag ganmi ko tigiling dito ay maano na. Suda, may ko din ko sa taon buwan. Ano ko wala ko sim. 87, 86. Sana maoran na dito. Kaya na. Personal. 78. Madali ka na, magduwanin ka na. Maray ka, paligid ko. Tuloy Dahil ako. ang piso ano? Kinunggo ako. Mga kapel. Ganun ka mga Jay. Mga Jay. Teka ko na, eh. Sayang mo. Yung ano, Jay? Huwag na ganda mo. Nakubo ako, makutaka sa nila si Kapag.
sa'yo mo. Kon, yun nga kayo mo nga dito. Last na lang. Ikaw mo talaga kapahama ka. Hindi na ka magbaba. Mag-rate ka ba tayo sa susunod yung critical? Read kita, Jake. Alam pa ano na yun? Si Mama. Nayugo niya daw ako. Ay, live mo lang daw. Hindi ka na, hindi ka na. Sinabukan na lang ay kapag pagbalik ka daan. Isa pa to, natakalan ninyo ako. Karot, kaya. Ayan! Tama siya! Bukit si Drake! Mahal si Drake! Na nga nyo nakakuha na pala ng Surati! may pambakal ka po, please. May pambakal ka pa. May mga tabog! Surati!
yung ate. Ate. Hello. Okay. Wala ba? Ate. Sabi mo kita, Jake. Sino on? Wala, promise ka, tutulong ako mag-kilis. Kung hindi mo pang bayad, di ko lang gagamit ko Siguro ka? Alam mo, pag ikakitawan, o, dinatutong ka, ditutong ka. Ano, magagad ako gusto na, o, yung video. Your face? Sinapis niya, di ko pa. just daan ko Hey, hindi ko naman, ikaw po. Alam mo, dyan ang picture, saan? Saka hayop ka. Kanina ako. Superhero girl. Yan ang this is superhero girl. Lego super pet. DC mo. Hindi na. Video. Yun o. DSWD. Division Assistant. Hindi mo lang kung account. Para trip na na. DSJ. Oh, ito. Yes, game over. Ano dito ko ba? Sabi na. Salamat. Ikaw na laman. Salamat. Yan na, yan po. Joy! Ano?
Project ako sa nag-video ko. Ano ka nagdaan? Ay, dami mag-give. Nice. Grabe ka naman na. Hello, sa likuran mo! Pusis mo, mamumura, ano? Yung ba? Yo! Yung ka? Kabayan! Wow! Dumapit sa likuran mo! Kabayan mo. Dahil para siya. Wala ka na ito ko. Hindi yun. Really? Ito na ako. Bubo ka. Kita mo yung ako ng gamit. Yakon lang. Hindi, may hanggang ko. Kapag-kapag kayo ni Aki. Pwede magpagadaan. Ang kaloy. Oh! Puso! Nagkapiliyak na nabyo. Hindi ko dapat ulit din ako. Dito mo di ko ako patarating mo kandik, patarating mo koan. Ay, ang height eh. Balikan mo, Jake! Balikan mo, Jake! Ano kayo? Dati direct ka na makawat. Ano? Balikan mo, Jake! Tika, likod mo! Punta kayo ng height. Hindi ka. Uy! Alam ba, hindi na ito. Ikaw na nga, Alex. O, di ba sa mga sa akin, ano ka na nga dun mo? Ulis pa yun. Ano ka ba ito kayo sunod? O, doon ito sa Paga. Paga. Baka. Iko, mano! Paga. Paga. Ano ko lang ba na height ng sinipas namin? Kapag ikaw pa dyan ako dito. Nagandang ko. Nandiyan sa likod si Jake. Kaya, buka. Ito lang kita, sniper ano. Emang tatawag sniper at ratong lang. Sina. Emang
Ibo na! Gusto ng logo do. Magkira, patala pa masulang ba din mo? Hanapin ko lang. Kaya, Napakalap din. Napakalap siya kung delivery. Dinagi ko lang. di mo tatao! Parang ganun bubukat mo. Di ba ba? Parang kung bunaya. Parang na, kung protect, password bulay. Magkitiro dyan! Ready na, buko. Ilapin mo makangat kung baga naman. Ready na. Yung tatapin. Mataw ka na ay mga picture ko mama ko subon. Ika na, ika na. Pwede naman sa tao. Baka magsulungo ka. Yung masok naman talaga ako. Ikod mo. Diba yung chiki, si ano? Alvin Hernando. Natatawin. Ano naman magawan? Ilapin mo. Gusto mo nga, wala ba ka na nga, yun? Hindi ko na hiling. Wala, kung may picture ko na eh. Kayo na eh. May narinig. Ayok. Hindi mo naraman ang picture ko na eh. Wala kami. Sige, pinapicture ko na rin. Makapit. Wala ko lang picture na. Wala kayo. Tulong na yun. Ano ang hindi pa yung ano? Yan ang masanahan na rin sa akin. Inaigo. Tuhit. Sabay tulad dito. Ako tanong. Bakit ang buko? Ang ano, yung mga bakit. Dati ba? Tulog siya. Ano naman? Piso ang buhay ko na. Hindi ako bala. Ito. Ito ka. Ikaw, ano? Okay, man. Nag-film ko pa lang. Pero ang long. Tapos, parang ano, $12. makalay.
yan ikaw. Ay, baka nasa. Ayun, origin ko pala. Konflict. Berapa? Hah? Gusto mo? Ayun na. Nick. Konflict, delete, 1-8, delete, 1-8, delete. Ha, ay. Wala, ganun. Bago din mo nagtutunta gusto ko kung saan. Tapos, okay. Ako nga, ano ko, 38 ko. Mabakal ka ng G. Ano na kung ko nito ano? Okay. Noy. Hindi ka natin sikaka ng araw. Ang gaman, yung video ko tinutod. What? Huwag kang magulat ng video. What? Wow. Ano? Ang ikaw na. Buti na. Bata. Butalay na yun. Ano ba? Di mo yan boy makukuha po dahil sa ating media. Ay, na. Bukang din na pa din na pinawag ng hati. Hindi po tayo na. Andito ako. Ikaw ito pa pala mo. Nakaduwa-duwa nga ikaw pala ako. Really, your face? Really, your face? You want to buy Uy, it, ako no? pa dyan. Dyan. Wala ka ba mag-manipit? Wala ka ba ito na? Sarot? Diba? Ulo. Hello? Inutod ka siya, inutod ka siya. Nalo sa 8. Ano ako man doon? Kaya ako kapit ko. Ah! Nandito ako. Ikaw na nga dyan. Wala kang book. Wala na. Hindi ako yung wala dito ka, ha? Bata? Kukunin mo sila. Parang meron pala dyan, oh. Ayos mo si Andres! Aray, patay ko.
Yes, I like them. Ito ko. Bago ko, boy. Ano ka ba nung kayo ito? Pari ka rin. Dad, where's the house? Nagutot na kamo, mga bata. Kinupo, hindi ako bata. Oo, bata. Sabi mo, no? Sabi na daw. Park. Yeah. Anak ko ito. Wala kami. Wala matalaga ako. Kita na ako. Putang ina mo! Ala, kaya na nga yan! Ang kapatid boy. Di ka po ngayon. Sa likod mo, Jay! Sila Pino! Ito, kita na, Ben! Hindi na sa bintana! Bukta! Oo, nandiyan no. Wala, Jay! Computer 3 is still. Yung pang-pangaw. Yun na pang mo Ang pangaw yung pang-pangaw. Pala ka rin yun. Sure, yung puta. Madrid. Ayaw. Putang ang bugulo ka malalim. Dali sa ko ina eh. Putang nga, tapos sabay mo naman. Putang ina mo! Baka din ng mga ano, di ano. Wala pa din. Repair! Repair! Lemon! Ready! Barati lang, Jake. Barati lang. Ready na! Barati lang. Rugin naman yan natin. Barati lang. Barati lang ba? Hindi nga nang badil mo mura. Ay, naman ba wala makita yung repair Sige na, ready na. Ano? May kaya po. Bilang nga nila din at adaw medyo. Sa ang mga ito mo. Pero, yan tanah. Kita mo na mga
lang ikaw magkala na sa ulit. Okay. Hindi na. Ito pa lang ang pagkain natin. Ako din mali ko na ko. Okay. Sabi, tinatry. Mali po sa kanya po. Okay, okay. 8. Don't have a nice computer 3 and computer 4 change places. Hindi na po. Gusto na sa namin na. Ito man kaya nga. Di pa na lang. Kita ko na lang. Pressure lang lang. Ako may pa number 4. Ano ang support? Sabi ko, support mo muna number 4. Malipat sa ano. Naman yan yung, lipat yung databe dito sa tray to ano open. Ano yung tray? $1. Have a nice day. Yun na! Computer 4 and computer 3 change places. It's raining. Putang ina. Sagas. Ako mag-ilalay, siyempre makagalaan. Kira ako sagas. Klase. Mataputok ka. Abangan na doon, ano? Abangan na ako. Hindi na boy, na mo. Ano? Hindi. Oh. Ikaw. Wow. Ano tali pag ano? Oh, nakauli ba ka? Thank. Wow. Wala. Okay. Wow. So, yun naman decide ko ba? Wow. Pati pa yung blow. Napalo pa man. No, sniper run. Sino ba nga? Oo. Yung nagdugo na.
mic Yung- ka. Ah, Ay, wala na lang kayo sa akin. Kuya, na-sniper mo, mic ka. Anak ko daw. bawasan na eh. Nagawa na sa iyo. Ah! Wala, igo. Balik ka mo na. Nakabong ko matalaga. Hindi. Ito sa akin din ay gulo. Kuya, sasabihin ko. Kuya, nag-iinit ko. Wah! Ay! Grabe na! Anak kayo mo daw. What's there? Oh! Tabla. Putangin na talaga. Gusto na sa bago-abot si Dick Ibang manakal. Hindi. Sa akin din mo. Dabo na. I-chat mo siya. Out na sa to. Aram-aram mo naman. $40.25. Good evening. Aram-aram mo. Ano ba, di? Ba? Sabi yan, masundot. Wala ang gana kung itilog-tilog. Gano. Utang na, pero ang buhay ka nanay. Ito, wang. Utang na ko. Awang. Ikan magan ko da. Kasi dumadaya ka. Ikan magan kuya. Ano? Utang magaganda na akong night ka, ano? Dito rin ako po. Kailangan hindi makapalit sa tanong ko. Alam ko man ang alam ko kung buka. Hindi nga daw, stop. Hindi daw lang. Pinarayo ko. Burn daw ka muna. Ako naman. Ayaw mo, pre. Ayaw mo, pre. Ayaw mo. Ayaw. Para talaga mga bubo, pre. Andito ako Hindi muna. ka, gusto mo, hindi ka na. Ha? Hindi. Hindi ka na, gusto mo. Hindi ka na, gusto mo. Claro. Hindi ka na. Hindi ka na. Para mas
Ingat na school mo. Sige, ingat na school mo. Ingat na school mo. Uy, talikod mo, talikod mo. Ingat na school mo nga. Hindi nga, no? Ingat na. Sige. Labas mo, kuya. Boy, Liga, kamuran, boy. Boy. Liga, kamuran. Last one naman. Liga, kamuran. Liga, gawin. Laga na, no? Laga na, no? Ako dumubong. Yung mga niyo, tabo, mga niyo sa Ay, anak ko. Yung mga niyo, walilog talaga ko. Magagala na ako, magagala na ako, magagala na ako, magagala. Sige, bitaw. Lapsaw. Bakit kami sige? Parang pangklaw. Sige na. Sige na. Sige na, out na. Payo. Kitchen na din sa kitchen. One, patay ka po, boy. Kami na mic sa tawin. Sige pa ba, sige na ulit. Hindi. Hirap. Ay, ano yung dapat yung
Hindi palang buwan, hindi ka buo. Robot yan. Yun, yung Pokemon. Yan o. Pilit pala. May bilhin na sumita. Ay, balik na dyan ako. Naisip. Naisip ng bili. Ako lang. O, yung isang pabili ko. Ano yun? Napapili ko. Ganito. May apisin din yung anak ko dito. Yung kalaban ko sa pagpili. Pag-hirap ko. Kira, kamu player din din. Lagi ako player ko. Ang galing mo sa pagkagitan. Kaya ang sakto. Kapag may mag-love sa iyo, Hindi po, garot pa yung ha? Mga bulok, Ayo. bababay. Puta talagang ina, ulol. Ang pinibakan mo po. Makakapon. Nabaong. Babakay ko. Bato mo na, mati. Ako sa day. Sige siya. Walang pa po. Ina. Uli ka na. At nadigdiyan. Ako sa day. Uy. Tumawas ako. Ako na.
Ito. Ano po? Back to back. Hindi, Pag wala gusto talaga. sa Back to back. Pasok malaling grind doon. Ang problema lang ito na nasigat. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Ano ko tama ko right? Andito talaga akong mundo kasi nila tapos parang nagkakaroon ng mundo ka mga iwan sa na taga ko lang yun. Pero dito. May grade ako. Okay, yun ang grade. Okay, yun ang grade. Saan sila mag-ininit today? Nakaluwas. Grade lang ko. Ano, sige, yun yan. Ano, ang feeling ng speaker ba? Speak. Computer 3 is still. Parang kung may sito. Ayun pala. Nagkamo sabihin mo kung ano. Sige ka mag-spend na nanay ka. Super armor. Kung nanay ka rin mo. Dapat ka na sa Ayun. Yung pagka, Tabang-tabangan na sana. yung baka, may yung ano na lang, tuyo na lang. Tuyo. Meron dyan ng isa. Ha? Ay, pati lagyan mo kalamansi. Nino. Ano to? Ayan, ang tanaw. Lagyan mo kalamansi. Yan na. Ilagay mo doon bugoy sa ano. Yung may hati, maganda na to. Lagyan mo pati sa wala. Crystal na po. Magkala mo kayo, bro. Uy!
Ano yan, ipin? Hindi pa naman yun. Madalang mo ito na magbaro kayo ng pagduwa ka mo. Ay, pagsulo ka. Ano ito na yung gato mo? Ano? Hindi na ako naman. Agay na yun ito. Inahol dun mo sa nahol dun. Hold mo lang. Hold. Hindi ko gabos. Hindi nakagabos. Para niya ko ito. Lang. Juan! Taga mo na ako.
Mapalit din ng cellphone. Ayun! Kaya ko pang po. Wala gini pa rin. Kukulay violet. Kaya ko rin. Okay. Galit ko. Neri mo na ini. All ka pa, Jeff? Ka. Ha? Kala ko nag-exercise. Wala, ako na umil pa yung sitong win. Yun lang. Pwede tata. Yun lang ka lang. Apa nan? Kaya mo dito. May jumping. Baka ba yan? Ay, sila. Ay, sorry kayo.
Ah, si Ben. Okay. Oh, nasa saman. Okay, ma'am. Open on. $8.50. Good evening. Bangon sabot ko. Sarap. Malit yun. Ayan, nakakawas. Pagka. $1. Good evening. $1. Good evening. Computer 1 and computer 3 change places. Shit, nag-read pa ako. Eh, minsan, alam ko. Ah, tulog lang ako. Tama, ano. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Ayan, nag-read. Alam mo ba?
dahil si Richard sa baba. Nagpupunta-punta na. Galing na. Diyan mo rin yung gusto mo. Tubig. Punta ka raw. Nagsalta ka na. Hindi ko naman ito pag makabuka. Ayun na. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version.
now. Then, nagito siya din.
1:57. Good evening. So, oh my God, it's very $20. Good evening. tiny. Tiny. Okay, tiny.
Tiyak. Tiyak. Ano mga ito? Hold. Hold. Multo na. Multo na nga.
Pailing-iling boy. Ang bukal po ito. Mga alik ka mo, mga alik sa computer. Kapag kamay pa! Sige man, para di karap na ka. Sige boy. Sige boy. Hindi mo nasarap yung sama. Ano? Minsan may nakuha programa. Bawal na kang account para tayo ka nagpa-ano. Tayo na may pinarepetrin. Okay, Bill. Kevin ang username. Kevin 99999. Ha? Wala kang kitang may nagagamit. Mapira ako. Uy, kinausin na. Taka-taka-taka. Malis ka na natasawa. Dapat tinarap mo. Ano nga? Sino ako? Para sigaret na kayo. Huwag yung po. Mapira ka yan po. Mapira ka? Ay, Hindi man na na. Out na sa floor. mapira. G. $2.25. Good evening. Ayan, ang sarap. Jibig para ini magsigo. Kaya may napagarap para ini ko. At iyo.
Okay. Mag-ibo ka na sa ng account, may nag-account, mag sa ng ano. Ikaw ako makapagpipag. Medyo. Tayo mo natin ako ng baby. Tayo mo natin ako ng baby. Hindi, ikaw na. Mata. Sinabi ko ba? Nakawa na. Ako yung magayon. Tara. Yung mga tinapa ko na. Laro mo sana. Raymond. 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 Ako yung nalikira ng days para makakumpare. Ito na sa nangaling ano. Major gay dito. Ha? Hindi pala major ito mo, major goal. Ito mong table, hindi man na. Nada. So ano ka na sa mga ni Semo na? Mo sa sabi na ka-audit ka, mga difícil naman po yung pangalan tayo yung ika-aral mo may matiko po. Okay.
Diyan kumapa. Kaya nag-a-operate kasi. Aperito sa manok. Doon sa 35. Ha? Tapos, ano, so, dua pag 35, dua sa anak, i-check mo na sa anak. Chill ka. Computer 2 is still. Oh, ano po? Alin, ang labo? Matay na sa ng oxygen po kasi niyo. Makaw, ano ta ginawa? Luta. Ako na mas pa. Ginawa. Yes, wala ko ba siya sa Ipa-block mo. O paano ba ipa-block mo? Hindi ano title ka daw eh. Kuya. Oo. Okay. $10 sent. Good evening. Wala ko. Ito na. Orang mag-upload yan yun kasi orang Patapol. Tama pa. Teka, lang ka pa.
No! Oh. Ano na? Kahali. Kahali. Tarong. Dahil. Diyan. Bago ka pa? Nabasa na. Kahali. Sa bahay. Nag-uran ba ga? Nagpa-uran ka? Kaya, ano ang buhay? Nakaligot pa tayo tanga. Pero,
anak yung sa pinakagawa ka video ka din. Ay lang din. Nahiling mo na si Annabel? Ah, hindi ko na nahiling. Si Ana? Nata. Nata, di mo na. Hindi ka na nagbigyan. Eh, kung na paano nahiling, baka nagpa-Manila na. Yeah. Balik din. Hindi ko magay ko. Ha? Ito na. Isan mo pa katulog ako ng mga post. Isan mo sa post ako sa mga post. Kasi ano, ako na naman yung mga pati ko. Ito na po. Ay, kaya! Na magparabas, banggi na baga.
Pasanood. Baiman. Ikram. Kalinga Prab na Wala ko po talaga ay. Pero pa-share ko sa mga iba. Boy, nakakalitan ka na, boy. Kaya marami. Ay, boy. Amat yan na. Gimana pa, boy? Ito sa dayuton. Pwede na eh. Oh, yun ang ano. Bawat ka na yan, boy. Ato, bakit? Basta naman ako. Ano nga tayo ngayon? Ito na mo.
Boy, may Facebook ako. Sticker mo ito ah. Yan ako sa'yo. Pinakagwa, pinakapit. Sabay ni Kang, sarap mga bubog ko talaga. O, gusto ka ating mga bubog. Shopping yung ating mga. Amo daw. Basta yung bakal pa tarik ko. Oo, ang peto. Kasi yun ang live ko. Pero lang pusta. Inayos ko rin kasi mga Ha?
sigurado ko, pati dun sa sigurado ko. May mga nag-picture na sa polo.
Ano? Kasi i-caption mo naman, kaya na mo naman. Ah, Ano, Ano, alas 8. 7:52. Ano din? Auranon. Auranon pala. Ano ba? siya ilas kong gina ako, sabi ko ara yung $7. Good evening. Yeah. Nana ah. Dapat yan, isakot ko. And Sabi ko kaya.
Computer 3 and Okay computer na ako na. 4 change places. Hindi kang tararabas. Kung ka man ako ka na siya kinuha pa. Kang tararabas. Kung ganda po yung Nagping ka, hindi mo tinapos. Hindi na naman bukas ako. Hindi ka man nagtara. Sayang kang koy. Hindi na uraw na. Ano? Siguran. Ano pa po? Ha? Dulce? Yung dulce mo yamang. Nasa na sa imo? Iya. Iya, sige na. Ay, sorry guys. Okay, magkano na po? Ako naman. Patay ka, mandidigo. Kumuha ka mo lang. Hindi ko kumain ko. Uy, magsa! Uy, magsa! Ako mo ko ng jode ka mong galaan. Paski. Wala na, magkano. Iwan eh, Maria, mag-argo ng galaan. Parin mo inyo. Hindi mag-galaan. Natapos. Iyo. Iyo. Iyo na. Nasa mo. Paano ng mga makapito? Dito mo na. Okay. Sabi ko na. Saka malaki na Palagpapay. Matabi ko ka po. Napikon ko po. Ito na lang to, kayo. Ito na para po naman.
Naggawa pa ay pabi. Maganda naman. Ah, yes, so, mga tapos. Wala man check ako. Ay, no. Tapos, laksa, sasaksa. Alam naman, tinulog pa kayo. Kailang masahe. Ibig na mababay. Ibig na mababay. Mababay. Sana mo, pinaka-ko dyan. Pinaka-rin yan. Pinaka-rin. Pinaka-rin.
Nakalas yung mga ayun. Yun lang naman. Ay, Mauna ka. okay.
Ayos siya na rin. Ay. Sus! Wala. Out ka na? Ah, Sa? one. Ventilos. $22.50. Good evening. Utso. Hindi, siya, laro. Lawan. 30. Lawan? 20, 22. Nakalasa. Kwenta. Siyempre, plus 8, 30. Gaano sa ito? Bobo! 20 dispesos yung tanga. Bobo ka, sabi mo ka. Kusog mo si Sky. Tawad. Tawad. 22 plus 8, 30. Isa mo na ganun ako. Wala ko.
Alas na ko. Go. Yo. Alas siya na. May t-shirt eh. Office na mo si mo kasi. Oh! Ang mga sa pagkan hilaw ko na eh. Saan ko dun ka? Open ka ba? Ako ang musawa. Sabihin na ko. $4. Good evening.
Hindi ka na. Tama mapakan sa mga po sa mga sira. Gusto na, hindi siya naman daw. Ayaw nga, hindi meron ako makao. No. Nice. First. Slow on first. Oh. Ganun ka bu. Baru bikin jadi mau bikin itu. Mau minta bisa mau. Naman. Tapos na yun, gamay po. Turang ta kaya? May, hindi, babal yung bilhan sa isla. Putik-tik po, malik po ang muskar ko mo. Nating top PH. Top PH, Oscar Agoy, Donalding. Kaya tara na ako tama sa paliga. Para tayo kumakin na rin. Makasubok Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Nobody wanna do it.
Mike. Alina. Go. Go. Alina nga. Yung number 4, 5, 6, 2, 6, 7, 7, 1. Ano yan? Thursday. Hindi ka man kaya kahit mo number. Ayan o. Ayan o. Kahit po, ayan o. Number. Ay, hindi ko ka makukuha. Kung kumura ka ng story ko mo. Kung kumura story ko mo. Oh! Win, loss. Pero yung nandun pang ano ko. Win. Ano hindi ba pa pinom? Wala na ako tanong. Maraming wano. Wala na cheese ko. Tapos yung kung nakita mo, may dalawa pa. Hindi ako nakakapit. Hindi ko nakakapit. Ito naman kayo. Anong ako.
Tanga. Ako tugot mo. Buo na tugot mo. Buo, may mami. Ako parang ganun na ano. Nahul, may ano po. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Ah. Hello. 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 Ano nga pati ito dyan?
Uy! Kinanin no? Kinaw ko sa'yo. Nagpunta nga ito. Ito pala.
lagi lang makukuha pa wala ano ko. Wala sa sari. Utang ko lang pa. Ang manahay kasi kita pa ang tao. Sama. Ako po sa nang ano po. Anong ano po. Ano sila?
Ayaw ko naman. Natabangan ako kita. Dito. Hindi magaling ko dito. At ang ano, di ba ka? Ha? Di ba? Di ba Mika? Talaga. Naman eh. Karibu. Uy, puta man kaya nakikita. Puta agad.
pa ako. Salamat. Pagkakalan mong gano'n. Pinakakahype ko. Grabe. Hindi ka na mag-read ka. Hindi na pag-italitigaw. Yan ako kanina. Hindi na mag-speak out. Ha? Iyo. Oh! Totoo. Wala. Ano ito?
Nga naman lamang ako. Alam man, ako nabubuhat sa Indoboy. Tama, nagbalik pa. Ngayon, saan? Nagbalik pa ako, ano? Ano yun mo? Hindi na kaya ko. Focus! Hi, kung gano'n ko pa ako, ito yung mga binatasan sa tayo ba? Alam mo yung mga parang kayo, dapat mag-ano, mag-stay din kita. Orang hasil tiran di sini.
Oh! Sige, balitan. Susunod pa para makita ko. Ang hayop na makaya. Ha? Anong kaibigan? Aha, tikop kontok. Ang pisuayo. Susunod. Bisita kaya. Lumatun! Kay Pipi. Diba? Ano ba na po? Ito, dalawa ito, dalawa. Kapag ako, dalawa. Oh, sorry kayo yan. Siya ka kaya? 18. $18.50. Good evening. Basta naman, babalik ako. Ha? Natagawa na sila to. Oh. Yo, ano naman?
Tama. Opo. $10.50. Good evening. Hindi kaya sa tao. Hindi ka tama. Lebron. Kapag ba? Hindi ba? James ko dahil yung kami. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
Computer 2 is still.
naman. VIP naman sa to. Ilang mo na naman. Diba? Ano niya? Ito. Ano niya? Yun. Pag-ama yung Ano? Bibigyan. hindi ang pinero. Kaya nung may katawag. Kaya naman. Oo. Kaya makalimit. Ay, baik. Ayan, ipinag sa masarap. Ano? Shopee. Shopee kaya. Shopee yun.
Nakataon.